when I need you, my heart on fire. Come to me, come to me, come to me, wow. When you come to me, give me everything I need. The last time the promises and war and dreams, speak language of love like you know what you mean. And you can't feel wrong. Take my heart and make it strong, baby. Oh, you're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. I don't ever ever plan. Ooh, I'm stuck in your heart. Hang on, ever what you say. He's so fun. Baby, I would rather be there. Your heart and I should hide every night and every day. That's just I got lost, I got away. Just long as I can, I could be the better place. Oh, you're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Better than never ever met. Oh, I'm stuck in your heart. I cannot ever what to say. He's a fun. No, no. Baby, I would rather be there. Each time you leave me, I start losing control. You're walking away with my heart and my soul. I can feel you even when I'm alone. Oh baby, don't let go. Woo! Simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I ever met. Ooh, I'm stuck in your heart. I cannot ever what to say. He's so far. No, no. Baby, I would rather be there. Ooh, you're simply the best. Umaga po sa ating lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, worldwide. Dali na tayo at tayo magsaya ngayong gabi. Ngayong gabi po ay ating inatasan na ating, actually, ang date niya na according to Maringita is
March 20. Ayan, yan po yung start noon ng Salayusoy. So, pero, March 20 is Sunday. Hindi po kami free ng Sunday. Then this is our off day. Ayan. So, ngayon, ginanap natin ngayong gabi, Monday. Ayan. So, good evening each and everyone to all of us. And once again, happy anniversary, MKK Show. Ayan. 1 year na po namin sa MKK. Nagsimula po ang MKK from Salayusoy, Itisardam, and then after Salayusoy, Itisardam, saka po naging MKK. Inano namin po siya ng MKK, Madi, Kikoy, and Kikay. Ayan. Kaya MKK. Hello po sa ating lahat ng mga viewers dyan na nakaantabay na nakapasok dito sa ating Facebook page. Pakishare na po ang ating live show. Tarugyan tayo doon sa agraragsa. Kita nga rabi. Ala. Asino nga natin mga abang dali tayo sagsagana ni Mataya nga kwa nga prices me ay na itatang nga rabi. Ay na ako ate. Ni ato yan nagbakmot doon. Niya mo. Ana inobran natin marayon. Okay, DJ Kiko and DJ Kikay, if you're ready, just let me know. Okay, una po sa lahat, babatiin ko muna si Direct Juicy Bagain Chen dyan sa Taiwan. Direct Juicy Bagain Chen, you can join us later. Kung free ka, Direct Juicy Bagain Chen, kay Admin Bina Dalizo. If you are free, you can join us also. Ayan, sa lahat ng ating mga officers ng Bilig Itiliman, Saranay Worldwide Organization Incorporated. Ayan, magandang oras po sa inyong lahat. Maki-join po kayo sa amin dito ngayon sa ating show ng ating Saranay po ito, MKK show po ng Saranay. Kaya lahat po ng members dyan, agburis kay amin nohan kayo nga maki-join taktang arabi. Ay na kaya dyan agburis no agtabol. Agtabol no agburis. Ay na po. Sa lahat po, attention po sa lahat nating mga members. Ayan, ng Bilig Itiliman Saranay Worldwide Organization Incorporated. Ayan. Okay, babatayin ko muna sa Direct Juicy Bagain Chen dyan sa Taiwan. Madi Cardenas Kong dito sa Malaysia. Sa ating mga worldwide president ng Bilig Itiliman Saranay Worldwide Organization Incorporated. Nagasap nga rabi iyo ang hingawan itilabas na. Ang aming na chapters, members, officers, members. Ayan, hello po sa inyong lahat. At sa ating mga sponsors, beloved sponsors, special thanks kay Admin Bina Daliso dyan sa Hawaii. Dyan po sa ating kay Mama Mirna Maximo. Ayan, hello po. Thank you so much. Mag-sponsor. And of course, kay Sir J. Philip Mina, kay Prince Sir J. Philip Mina dito sa Malaysia, under Malaysian Chapter 2. Thank you so much. Dito sa ating Kuala Lumpur Chapter, ayan, kay Dr. Ulwanda ng Montrebiang, Assure Service Direct, Madi Cardenas, John. Ayan. Ay na, kay Baboy Moton. Opo. At saka, sa ating, ano ba yung sponsor natin na iba? May nakalimutan na ba ako? Ayan, kay Direct Juicy Bagain Chen. Ayan, thank you so much sa pag-sponsor. And of course, thank you so much sa ating mga beloved viewers dyan na nakaantabay na ngayon. Maraming pasalamat, especially sa ating mga golden viewers. Meron kaming pipikapin ngayong gabi na 3 na golden viewers natin sa MKK Show. Ayan, yung hindi po kami iniiwan. Alam niyo na siguro kung sino yun. Ala kasi umaalis kayo kasi. Kaya syempre tinitignan namin yan. Yung mga
golden viewers natin dyan. Ayan, mga golden viewers ng fans ng MKK na kahit wala pa kaming pakulo, nandyan lang talaga nakaantabay. Hindi siya umaalis. Maraming salamat. Ayan. DJK Koy and DJK, if you are ready, just let me know. Then, I will let you in. I-message talk lang, ready kayo. I-set up yung malalayang data, kwa tayo, kasta tayo, tapnuhan tayo nga, ban-banarbar, numadamdamawan. Yeah. Agkadwa ni DJ Kikoy, laptakin ni DJ Kikay. Taadang namin technical problem ni DJ Kikoy Jebalayda. So, napan ni Jebalayda, DJ Kikay. So, hindi ito makadkadwa, Nora. Madamdamagaya, Nora. Madamdamagaya, madamdamabasit. Taag-sagsagana na kay lahat. Nga, okay? Okay, maraming salamat po. Hindi ko na yata mababasa lahat ng mga posts nyo dito sa ating mga commenting. Of course, before forgot. Okay, pwede pong pakishare ng stars. Lahat ng ating mga viewers dyan, pasal naman po ng stars. Kailangan po namin ng stars ngayong gabi. Pasal naman po ng stars nyo dyan. Ayan. Shout out kay Ma'am Angelica Palafox, SB. Happy anniversary, MKK. Maraming salamat po sa mga nag-greet ng ating anniversary. At hindi ko na po siya ma-scroll na maipababa dahil nag-back na po yung aking cellphone. At mag-comment na lang po ulit. Ayan. Mag-comment na lang po ulit. Kay Ma'am LJ Salata Nesper, kay Ma'am Freddy Philin Resurrection. Ayan, kay Ma'am Grace Laurento Hamon. Kay Ma'am Melido Antonio. Alam, dami-dami nating viewers ngayon na bago Ayun na, ating mga viewers nating bago dyan. Marami akong nakikita. Bagong viewers. Okay. Kay Ma'am Annalyn Buntang, sana adagas at mga viewers. Wen, Barbara, igasgasatan nyo iyalat nyo amin. Okay, happy anniversary MKK coming from Ma'am Grace Laurento Hamon. Ayan, thank you so much po sa inyo. Kay Ma'am Dezelyn Togale, maraming salamat po sa mga pagbati. Sa mga pinapaulan yung pagbati po sa amin, maraming salamat. Kay Ma'am Chona Gulmatiko Cariaga, happy watching po. And salamat po sa pagbati. Kay Ma'am Angelica Palafox, pa-shoutout po. Ako na dito. Yes. Hello kay Ma'am Joby Alejo. Kay Ma'am Ami Galan, happy anniversary MKK. Thank you so much po sa inyong lahat. Kay Ma'am Lenlen, also Cresus, tumo, hello. Kung nandito, nakainaw ka Ma'am Lenlen, yung kape aginaw nga umuna sa kanto agbuya. Noong ka nga mga bakot tarabi, malas mo. Okay, kay Ma'am Marjorista Mariza. Hello po, MKK. Good afternoon, good evening po. Ako na nandito yung Mama Joby Alejo. Ayan. Happy watching po. Happy shout out po lahat sa inyo. Kay Ma'am Jenny Rosales Rituta. Happy anniversary, MKK. More blessings and more power to show. Ako na nandito ni Ma'am Jenny Rosales Rituta. Thank you, Ma'am Rosalie. Kay Mama Sir Arvin J. Asuncion Antonio, happy anniversary MKK. New viewers po here. Ayan, kaway-kaway po lahat sa ating mga new viewers dyan out there. Maraming salamat po sa pag-join. At paki-share po lahat ng ating ang ating live show dyan sa mga friends ng wall nyo lahat dyan. Ayun na, nagdaldal. Ayun na, Diyos ko. Enjoy lang guys! Enjoy natin yung ngayong gabi dahil syempre na isang sangayan na rabii tapta iti MKK ta first year anniversary makatawinan kakabsat iti MKK basit man na ado ti viewers me ket ada ka tinata dito yung parparag sa kanya nagiti mayat nga agbuya kada kami anya ay na Mario Joseph kay Ma'am Benos Valera Cabasag ayan the XD po ako na dito present Ma'am Lynn yes Ma'am Zenny present sino pa dagito new viewers po coming from Ma'am Benos Valera Cabasag ayan hello kay Sir Rodrigan Tagata thank you sir for passing by sana mag-stay din po kayo dito ngayong gabi alam mo kasi alam niyo yan kasi
si Sir Rudy. Sir Rudy din Tagatak, nag-comment lang, hello, idol, Mamadi, ayan, good evening, ayan, babati siya. At lagi siya, hindi niya nakakalimutan na binabati kami, kahit lang siya, dumadaan lang siya dito sa ating show, at least, during our show, dumadaan siya. So, maraming salamat po kay Sir Rudy Jane Tagatak, ayan, thank you so much. Ipanagayat mo, thank you, ayan. Angela Kapalapox, agburis kan, agtabel kayo, alawin, agburis, agtabel ni Ma'am Jules Laurente. Sorry, ayun na, nalipatak-tat. hello kay Madam Jules Laurente dyan sa Italia. Ayan. Happy watching and thank you so much sa ating pag-sponsor sa ating MKK show. Ayan. 1 year na po tayo dito sa MKK, Ma'am Jules Laurente, at maraming salamat po sa inyong pag-i-sponsor lagi dito sa ating show. Nandiyan pala kayo lagi nakaantabay sa ating show. Ayan, thank you so much. Hindi lang po kayo, Ma'am Jules, lahat po kayo mga sponsor namin dito sa MKK. Alright? Agnes Baldubi Bosel Gapok si Aranti kunana dito ay na apo te balak na agburs when ado kami degete kwa members mi apo iti iti bilag iti lima sarana worldwide organization incorporated ado kami degete members nga nasadot na agboy po ya kasjay. Hello kay Ma'am Kabagyan Felina Cardenas Valdez, salamat po sa 75 stars. Ayan, Ma'am Jules, pasen naman po ng stars dyan. Sa lahat ng mga nagmamahal ng MKK ngayong gabi, pasend po kayo lahat ng stars. Mag-send po kayo lahat ng stars dyan. Ayan, thank you so much in advance. Happy anniversary MKK po, new viewer. Alawin. Thank you so much. DJ Kikay, let me know kung ready na kayo. Paki-share po ang ating live show. Kay Mama Raven Tangon, ayan, new viewers, ayan, kay Ma'am Leia de la Cruz, kay Ma'am Dezelin Tugate, kay Ma'am Agnes Baldubi Baswell, ayan. Kay Ma'am Marian Talayo, happy watching. Kay Ma'am Aida Sigera, good evening kay Apid Nenita Gamueda, thank you Ma'am Madi, tipok ko mo, gabo na. Once sir, you're welcome, always welcome po, maraming salamat po. Kay Ma'am Chona Golmatico Cariaga, ayan. Kay Ma'am Jenny Cabanilla Ragun, andito rin ako lagi, uray na awanti pakulo. Ada naklatang agpaspasaway. Kung ni Ma'am Lenlen. Allah ka! Allah. Okay. Ito yung arudan pas record the DJ Kikoy can DJ Kikay. Ayan. Dagi-dagi kakaduwak nga duwa nga kuha. DJs. Wait lang po papasukin muna natin sila. DJ Kikay, pasok! Ba't naka-red kayo tapos naka-white ako? Ha? Di ba sinabi ko white? Di ba, Ale? Pangit jat kam tayo na.
Ada ije salas, ada anak di kwarto. Okay, good evening to both of you. Good evening, ladies and gentlemen. Tonight is the night of all night. Good night. Ayan, nandito na po sa ating si DJ Kikoy at DJ Kikay. Pasok! Magandang gabi po sa inyong lahat. Mga minamahal po namin tagapanood. Mga minamahal po namin, mga mahal namin dito po sa ating programa, Musika Tesora, The MKK Show. Ay nako naman. Kasabay ka gablawan mi kakap sa trade amin magsupsuportaken magpapahiti na ito ng programa. Hindi naging amin nagitay duwa nga talagamat nga di na kami pulot binay-bayan ang sipot pay. Ini amin at tempo kadagdadalang tawan sa hari. Ni direct nina ang Juicy Bagangke di Taiwan. Basta pa may kakapsat, dito yung utang ni Leto utang ni Tika, dami lang tatoy nga makikita yo. Ay nako, dito sabsabali ti pintas na ng ang walking di bigbigat. Ay na, agarawin ti pintas na dito. Diyato lang amo makita to no, at kikita kami personal. Baka lang pintas manen. Hala ka na pintas! Napangit na! Sa balin, direct ninang Marika Las Chong, iti Malaysia! Kaya sa may kakapsan din kami may kapkablawan. May kita amin ni admin tayo, ni admin Mami Vina Deliso, ni admin Mami Edna Bravo, kaya ni admin Ruel Eldo Pinay. Kaya sa may kakapsan din kami may kapkablawan. Amin nga Presidente din na dumaduma mga chapters kaya aming nga officers kaya dumapay nga magbubukali kita ito'y bilang itilima Worldwide Organization Incorporated sa dinuman tayo nga lugar itata. Ayan, Miss Lynn? Yes! Ayan po si DJ Kika at DJ Kika. Ayan, makakasama po natin lagi yan dito sa MKK. And of course, happy anniversary to our show, MKK Show. Ayan, DJ Kikoy and DJ Kika. And of course, congratulations sa isang taon na natin dito sa ating show na MKK Show. Paano nga ba nagsimula ang MKK Show, DJ Kikoy? Madi kay Samot ito. Okay, nagsimula po ang MKK Show. Una po silang dati ang nagsushow, dalawa lang sila. So, ang pangalan dati po ng ating show ay Salayusoy T. Sardam. Sila pong dalawa, lagi silang nagjo-join, nagla-live. Parang normal lang na show lagi yon every Saturday o Sunday yata, no? Every Saturday, Sunday yata yun noon, ng Salayusoy nyo? Yes, Saturday and Sunday. Yes, hindi po siya MWF. Nung nakijoin na po ko sa kanila, saka po tag nito, naging pinalitan na po namin ng pangalan na MKK. So, meaning na MKK is Madi, Kikoy, and Kikay. Ayan. Ayan po yung ating... Okay. Yes, ayan, Mami Kikay, kung mablaw ka na. Mablaw ka pa Madam Kikay. DJ Kikay.
tayong pipiliin na golden viewers. Ilan ba ang golden viewers natin? 2 o 3 ang pipiliin natin. Kaya. Ha? Ilan sila? Bali, 2 sila. 2 lang? Yes. Okay, 2 daw, sabi ni DJ Kiko. Pwede mo rin naman dagdagan kung pwede. Tignan natin. Oo. Kasi alam naman po natin kung sino po talaga yung mga nanonood since nagsimula po itong programa po natin at hanggang ngayon nandyan pa rin sila. Ayan, so maswerte kayo kung isa man kayo sa mga ganon. Ayan. So much, Sir Joseph Cabanilla. Ay na, maring ko na tak-tak lang nga ang mati. Kano si MKK. Ay na, apo, nabayagan. MKK, kaya tinawag po namin na MKK dahil Madi, Kikoy, and Kikay. Ako po din ang buminyag kay Kikoy na pangalan na Kikoy. Ayan, ako din ang nagbinyag sa kanya na noong simula pa lang sila dito sa Saranay, dapat, kasi meron siyang Kikay. So, dapat meron din kaming Kikoy. Kaya sabi ko, kailangan may Kikoy. Kaya ako ang nagbinyag kay Kikoy ng Kikoy. Bininyagan ko si Kikoy ng Kikoy. And that's his, ating 1 year plus na maring, di ba? Nung simula nang nagla-live kayo noon ng di ba? Magto 2 years na kayo Yes, ayan. Pinagpaito na namin dito grupo tayo talaga dito doon natin tinaglabasan natin dito yung programa tayo dito yung organisasyon tayo. A lot of problems, challenges, trials to ourselves, trials Yes, to a lot of everyone. trials. Ay nako, tinaako Diyos ka na tinagante lang tamat nga agdaldalyas at iti panahon iti ado nga kaladingit. Adumot iti umsi, adumot iti basher. Ayan, maraming basher. Of course, normal lang yung mga basher. Kaya pasok sa tenga, labas sa kabila, ganun na lang, di ba? Ganun naman talaga kapag nababas ka, ganun naman talaga, di ba? Ayan. Ayan po ang ng MKK. Ayan. Actually, MKK is belong to Bileg Itilima Saranay Worldwide Organization Incorporated. Ayan po talaga yung ating Saranay Worldwide Organization Incorporated, Bileg Itilima Worldwide Organization Incorporated na nakasekto dyan sa Pilipinas. Rehistrado po tong organisasyon na ito. Kaya kahit kung gusto nyo pong membro. Ayan, DJ Kikay, ano na nga ba, paano bang mag-member? Yes, ang pagkutikat karagap sa makapag-miyembro po tayo sa pagiging isang kasaranay po. Diyan matatawag po tayo mga kasaranay kung mag-member po tayo sa halagang 300 pesos lamang po. Kapag gusto nyo mag-member, pwede po kayo mag-leave ng mga message po ninyo kung gusto nyo maging member po dito po sa ating organisasyon. Pwede po tayo na i-message nyo po dito sa ating comment section mismo o di kaya po sa ating Facebook page na Saranay Worldwide o Bileg. Ayan, lahat-lahat po tayo. Pwede po tayong mag-member. Basta hindi wala po sa hihigit na 70 years old ang lahat-lahat po ng pwedeng pumasok bilang kasaranay at pagiging miyembro dito sa ating organisasyon. Mga kaibigan, ito po ay Saranay. Tulong pinansyal po ito para po sa ating mga pamilya o mismong tayo po na mawawala po dito sa mundo. Meron po tayong tatanggapin na mga pera po. Yan, pera po yan na tulong po para na magagaling po sa iba't ibang mga miyembro na nakamiyembro po dito sa ating organisasyon. So mga kaibigan, napakaganda po talaga ito dahil nakakatulong talaga ito sa ating pamilya, hindi lamang po sa ating pamilya kundi sa mga pamilya po ng ating mga kamiyembro. Talagang ito ay subok na po at marami na pong nakaranas po ng nakatanggap ng mga itong mga saranay po natin. So ibig sabihin po, ayan, dito po sa Pilipinas, meron po tayo dito sa Ilocos Sur Chapter 1. Ilocos Sur Chapter 2, meron din po dyan sa Pangasinan. At yan din po sa abroad. Kahit saan man po kayong sulok ng mundo. We are 13 chapters worldwide. Yes, 13
13 chapters. Yes, worldwide. 13 chapters po tayo. Nandiyan po kasama po ang UK, KSA, Taiwan, Hong Kong, sa Malaysia, sa Dubai, at marami pa pong iba dyan sa worldwide. Kahit saan sulok man po kayo ng mundo, abot na abot namin kayo. Basta hanapin nyo lamang po ang ating Facebook page, ha? Yung ating Facebook page na Saranay Worldwide Orig Bileg. Kaya nandyan po, mag-message lamang po kayo dyan para po sa mas maraming informasyon at makakapag-miyembro na po kayo sa ating organisasyon. Ayan, sa mga kaibigan po, lahat-lahat na pan po kayo dito, hindi po ito scam, hindi po ito joke-joke na organisasyon lang, o di kaya pag wala man po ito, totoo po ito dahil meron po tayong pinatatay na SEC number po tayo. So, mag-member na po kayo mga kaibigan. And sa lahat-lahat naman po ng mga nandyan po sa Malaysia, ay naku, natatakot pa po ba kayong lumabas dahil po sa pandemic? Ay naku naman, pagpapadala ba ng pera ang gusto nyong gawin? Ay message nyo lamang po ang ating nag-iisang direktor na si Direk Ninang Maricar Nasyong dyan sa Malaysia. Ayan, ang para po sa online banking, mas madala, mas mabilis, mas trusted at pinagkakatiwalaan na pagpapadala po ng inyong mga pera na inyong pinaghirapan dyan sa abroad. Ayan, kung sino man po ang mga may binabayaran, tulad po ng mga SSS, Pag-ibig at lahat po ng mga bayarin dito sa Pilipinas po, i-message nyo po agad siya. At lahat-lahat po ng mga kabataan ngayon na gumagamit po ng GCash, meron na din po siyang GCash na cash in at cash out po sa pag-online banking. So, para po sa mas maraming informasyon, i-message nyo lamang po ang ating napakagandang si Director Maricar Nasyong dyan sa Malaysia. Para sa lahat-lahat po ng mga OFW dyan, pwede nyo na po ipadala ang inyong mga pera. Safe na safe pa at safe na din po sa inyo at tiwalang-tiwala. Yan po ang Madisa Express. Ayan. Yes, kasabi may kakabsa din kami may kakablawan itong galmay sa kadatay amin. Nagitisim-simrek ito yan tayo. Nagitisimrek ito yan abong iti Facebook tayo. Kapkablawan may mga kakabsat nagiti amin nga namang rula kini Ma'am Aida Segara, ni Ma'am Sir Arvin J. Asuncion Antonio, ni Ma'am Daisy Tugade, ni Ma'am Ami Galan, Ma'am Telma Balanay Pascua Rubio, si Ma'am Sir Joseph Cabanilla Ragon, si Ma'am Jennifer Ortega, ni Ma'am Lilian Uso Crisostomo, and Ma'am LJ Salatan Espejo, ni Sir Paps Tabrilla Hamon, ni Auntie Jules Laurente, ni Ma'am Jennifer Ortega, ni Ma'am Sir Pablo Tabrilla Hamon, ni Ma'am Telma Balanay Pascua Rubio, Sir Marlon Baclig, ayan dyan sa Sinai, si Ma'am Zenny Rosales Retuta Aboy, kay kasabay merke ni Ma'am Linta Bilang Espejo, ayan, ore ado nga trial sir kingo na saklata ado na tinaparag sa kinopada. Yes, thank you so much po dahil takdal nga honor ko kanyami nang nangruna kada kay amin ako nga magipagpagangan ado man tinaparag sa kinileto ng programa. Thank you so much po sa inyong lahat. And to Ma'am Jenny Cabanilla Ragon, happy watching po ni Ma'am Izel Mayubay, Ma'am, happy anniversary MKK nyo viewers po, taga Badok sa ayan, Ma'am Annalyn Guntang, thank you so much po kay thank you so much po kay Idol Sir June Rapanan, happy watching. Ken kasapay kay ni Mama Gaudelia Dorada, thank you so much po. Ayan, Ma'am Rowena Tabieros Baclig, dito parte natin sinait. Ayan, shout out kanya yung amin dito. Ni Mama Mary Ann Galapia Tahon, ni Mama Lanis Evangelista, thank you so much po. Happy anniversary MKK. Hello Ma'am Sir, thank you so much. Ni Ma'am Raven Tahon, Sir Raven Tahon, happy watching po, and thank you so much po for your greetings. Request na man tayo man agmay sa kalitoy pusok, apay sinutig may sa pusok Sir John Rapanan. Ay na, kaya happy watching also to Ma'am Fred Apelin Resurrection Ibos, happy watching po ni Mamang Nilda Juan Kisor dita parte na iti
Bantay Tamorong, Kawayan, Ilocos Sur, kumusta po? Kis Juan and Kisor family, happy watching, Pampangayme, and lahat-lahat po dyan. And thank you so much po kay magnatatatakarabing kuranan. Okay? And Ma'am Press Evelyn Balagad, happy watching po, ma'am. Ayan, thank you so much po. Kaya Ma'am yes, nagigay ni Sir Dwayne Gerald Ibus Baptista, thank you so much. Ni Ma'am Florence Etrata de Sales, Ma'am Joby Alejo, thank you so much. And Sir Marlon Baclay, thank you so much po kay Ma'am Lornel Pidot, thank you so much po. Ayan, dawatin mi kakabsat iti parang i-share yung tamno tikas tagat karaman kay amin kakabsat iti dahil iti amin nga pakulong tayo itas sa karabii. Ayan, kahit magyarimanan tayo amin kakabsat dagiti amin nga magsuporta kami kanayon dagiti amin nga nagbuy-buya iti almost 1 year nga dahitoy programa tayong musika iti saranay the MKK Show. Yes, hello also to Ma'am Ivona Blaza Bayani and Sir Ma'am Rain Baclig, Ma'am Grace Laurentino Hamon, thank you so much po kay Sir John Retuta Baptista, ni Mama Lorinel Pido, thank you so much. Okay, kastape merke ni Ma'am Ivona Blaza Bayani, ni Ma'am Joby Alejo, ayan Ma'am yes, Martin Ayat kano Ma'am Ling kanada pa. Yes, thank you so much po sa inyong lahat. Ayan, kakapsat, tigay kagayon, dawatin mo yung amin pag-share yung dagdagap no, makita mi kakapsat no, sino ka na kayo itinagasat nga mga pangabat mi itatangarabii. Okay. Let's get ready to rumble! Nakunada na ako. Yes! Tayo tatanggaw sa atong matiti dapat na hindi ko pagyamimanan tayo unay-unay hindi dito yung organisasyon tayo babawin pa nang itadaulo na dito director tayo kakapsat isuda itimang parparagsak na tayo hangada kami kiningan marami kikay hangani kikoy no dikat di dagito director tayo ng nangrona kinidirekinang marika na sa chong kita Malaysia abog isang kindat lang yan masaya na po lahat. Wan, ayan ito nga dawatan may kakapsat hindi pa nang share yun. Yes, share na po. Paninitan Tangarabi yes. Alright. Ana, kanta kayo uno kantaan tayo pwede DJ ko request da. Ayan, kumanta kami slim yun unang kanta si Kagar iti kwa. Nag-request di labis nila ta. Agar kanta-kanta ako DJ ko. Meron ka DJ nya kantan maring ka? Kanta mo ba dati request? Madam and Sir, yes! Anli! Hanggang baka hindi pa matapos yung itong oras namin ay Gising, aking napansin pangalan ng motel, Anito Kaya ang sabi ko na ko i-invite na ako pag nahukom ng girlfriend ko mahirap ko. Okay? Ito lang po ay isang kanta na isagsagot ang tawag nun? Isagsagot ko kada kay amin. Agitay, ngam, dati lang kakanta lang apo ha, hanggang marurod. Wait. ay na, di kataan na gatan. Dati request si Mamayda. Gara kayo, Dramatic. The new kind of crispiness. New spicy and crispy chicken burger. Version lang po to. Okay?
Para po sa inyong lahat. Relate kayo dito, sigurado ako. Wow! Hindi ko na sana pinahiram sa iyo ang aking pera. Sabi, ay nag-load-loading mo, bad trip? Wala? Ulit. Sorry. Alright, game. Yahoo! Hindi ko na sana pinahiram sa iyo ang aking pera. Sabi mo balik agad, diba? Bakit ngayon pinapaasa? Dahil ang pangako ko ibabalik agad sa linggo. Ako naman naghihintay sa bayad mo. Kaya ngayon ako'y inis ako, akin lang pinipigilan. Sana man ako'y bayaran na, nakaka-stress anong petsa na. Dahil dyan sa utang mo, nagigipit tuloy ako. Hanggang kailan mag-iis, balik mo na ang kailangan ko. Alright! Ano ang gagawin sa utang mo sa akin? Bayad din, ako'y wag mong gigilin. Sana'y unawain, pasensya na'y wag sagarin. Sana kung malaman mo, nakakabweset ka na. Magbayad na. Kanta lang po to. Hindi ko na sana pinahiram sa iyo ang aking pera. Sabi mo balik agad, diba? Bakit ngayon pinapaasa? Dahil lang pangako mo, ibabalik agad sa linggo. Ako naman hintay sa bayad mo. Anong gagawin sa utang mo sa akin? Bayad din, ako'y wag mong gigilin. Sana'y unawain, pasensya na'y wag sagarin. Nais kong malaman mo, nakakabweset ka na. Nais kong malaman mo, sa FB i-post kita. Nais kong malaman mo, itatag din kita. Ayan, yan po ay kanta lang po. Parang nagsialisan yata yung may utang ba kayo? Ay, Diyos ko. Kanta lang po yan.
kanta lang po yan, ha? Kanta lang po, wag pong magagalit sa akin. Trip ko lang po na kinanta. Ano ba yan? Balik na! Pinapatan lang kayo ng kanta na yun. Ano ba? Nagtapat lang ako. Alright! DJ Kiko and DJ Kikain kay Hardang Tedaniti. Tigay sa kay pa nakasunata. Tagi sa pita yung taon ni Tita Kulo tayo. Ita nga ready. O, diba? Inabang tulog salo dahil may isang request na marang nga iniibig kita. Para ni Mama Aida Sigera. Para sa iyo to. Eto na. Eto na. Ang sarap. Ay na, nagadumutan nga kwa yun. Nagadumutan, bayad na sukli at muli na tasak. Ay na, po ang ladaw. Karagan ka, Mama Idol Sigera. Ganda na kay amin dita. Hindi ko na sana Na, pinagmasdan kinanta na garod mo in Tagalog. ang iyong kanda. At hindi na rin pinansin pa. Bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko, hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aakin sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tina'y nababalis ka. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo. Ano ti relate? Ano ti relate? Tagad na comment. Isilingin ba laging ko? Anong gagawin? Utos ng damdamin. Para kang hangin na kay hirap igilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hello, mga Ranger. Yan ang Christmas na mo. Mami, inay na imas ang subli-subli aya. Mananawag talaga. Di ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. Maramdaman ko mama kami ang kinantam at pinagsarunog lang. Ano? Pinansin pa. Bawat may gayuma. Dahil sa akala ko, hindi ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para kang hangin na kay hirap igilin. Sana'y unawain ang puso'y sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo
na iniibig kita. Okay, Tita, ikaw. Buwan, mereka. Buwan, nag-i-click-click kami, nag-i-tikwan, nag-i-ti, Yes, agilista ka natangga ko. Mga dali nga ako. Tap na mo. okay, dito yung asunata may kikapsat, isasagot ko man amin-amin, kada kay amin nga ulit yung labas na. Yan kastapay met, nag-i-ti amin-amin nga talaga nga, datoy nga kan-kanayon, nga magsusupport tayo dito nga programa tayo. Yes! I love you so much. Nalalaman lang sa natin. Okay, para po sa inyo ito. Cover speech. Lama Marian Talayo Ayan, para po sa inyong lahat. Ada juga sa sagot kada kay amin-amin nga wali kilabas na. Nang nangro na nagiti sponsor tayo nga didat mo nga nang lipat. I came to you and never asked too much, wondering what you would say. Hoping you'd understand it's not a rule, it's when you play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and done. Give me your trouble now, you know it's yours. I can do so much for you. I want you living near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, feels so right, feels so right. You're brave to say that you get lost in love, but you open your heart to me. Under it all, you feel and know how deep our love could be. Tonight, we'll touch until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even a fool would know the time that you're I can do so much for you. I want you having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. Kaya, para po sa inyong lahat, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagmamahal dito sa MKK Show. Hang near me, holding you near me. I want to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, feels so
Thank you so much po para po sa inyong lahat yan. Okay, Maripade, go. Magbigay ka na. Okay, pakishare po ang ating live show. At mag-ready na po. May ng konti. Ayan, hello, shout out kay Bestie Manal Daigar dyan sa Spain. President Bestie Manal Daigar dyan sa Spain. Ayan. Thank you so much po sa lahat ng pagbati ng ating ang ating anniversary. Maraming salamat po sa inyong lahat. At mag-ready na po at i-ready mo na rin DJ Kiko yung mga ano dyan. Hindi ko pa na-i-upload yung prices natin na 3 na grand prize natin. Oo, ayan. Okay, para po sa mas maraming impormasyon po, ayan, para po sa lahat-lahat po, dapat mayroon po tayong sharer badge para po makasali po tayo lahat-lahat po ng ating pakulo. Ito po ay, unlimited ba to ang gagawin natin? Ang alin? Yung pagkapanalo? Unlimited? Oo, kasi anniversary Oo. naman eh. Yes. Dapat pagalingan na lang. Unlimited po, unlimited po tayo kasi Ayan po, since na kung, anniversary. nanalo ka ng isa, kung na-try ka ulit, kung nanalo ka, congratulations. Pero, Para po mas masaya. Ay, nakatama, mananalo pa rin. Ganon. Yes. Okay. Yes, sa lahat-lahat po dyan, please naman kaya, share na po. yung side nyo Lahat-lahat. dyan, yung ano nyo dyan, pa-question nyo dyan, o ano dyan, kailangan tignan nyo para hindi magka-doble-doble din. Oo, yes, yung bali yung tatlong main prize natin ay irarapol na lang natin para mas masaya. Tignan ko. Ako magdidesisyon doon sa 3. Okay. Alright! Oo, Ayan. Okay! Okay, after this song, ano na DJ Kikoy? Tag nito? Go na. Mag-go na tayo after this After song. that song. Ano ba yung mga request nila kanina na hindi natin na nakanta? Meron ba? Wala naman yata, di ba? Marami ang may sakato'y puso by June. Rafa na. Hindi ko alam yun. Paano yun? Silang mga Kasanugat yung lyrics na? donor. Na? Adagaling kanyak iliganer. At may sakato'y puso. Parang hindi ko pa nakinanta yun, di ba? Okay, bakas na lumipas. Okay, bakas na lumipas na lang. Hirap sa puso. Labis na nasaktan. Bakas na Through the lumipas. Okay. Try natin bakas na. Sinong ano na to? Kaninong ano to? Okay, para po sa inyong lahat, bakas na lumipas. Kasi sino po yung bakas na lumipas? By Sir June Kisor. Okay, sa nag-request po ng bakas na lumipas, dedicated. Yeah. Ito na rin kay Sir Jun Raparan kasi hindi ko alam yung ano eh. At saka kay Sir Ramsey, sino pa ba yung mga nandyan na nag-request? Ako na lahat yung mga request nila. Okay. Ganito ba yun? Eh, di pre-green naman. One, tama yan. Kapag ikaw ang umibig, go! Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At akong ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo. Ay baka naisip mo pa maglaho
sa mundo. Gabi at ang langit na lang, ako ay nagdarasa. At ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik kahiran. Ay na po, tapagpaspasubli niya. At kung ikaw ay wala na, at tayo ang di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Nadaraan mo at laging nalang, ako ay nagdarasa. At ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik kahiran. At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Ay na! Naalala ko yan. Tugtog ni, ang tag nito, kinakanta dati din ni Pilita Corrales yan nung bata pa ako nakikita. Ibig mo sabihin, Sir John Rapanan, yung kanta na yan, naipanganak ka na noon? Hindi, mas bata ka kaysa sa amin. Ayan! Bakas na lumipas. May siguro maraming bakas na lumipas na itinatago sa mga puso-puso dyan. Nagbigay nga kayo. Mamaya magpo-question ako ha. Kailangan yung pinakamagaling sumagot ng question. Yung question ko dapat yun. Isang mananalo sa ating grand prize. May 3 po tayong grand prize tonight. Kaya abangan-abangan. Stay tuned lang guys dito sa ating Happy Anniversary MKK Show. Ayan. Maraming salamat. Kaya stay tuned lang kayo guys. Diyan, huwag kayong aalis. At marami pa tayong papremyo. Magsisimula pa lang tayo na magbubunot ang magpapremyo ang galing kay DJ Kikoy at DJ Kikoy dyan sa Pilipinas. At sa akin po dito sa ating side ang ating 3 grand prize. Dito lang po dito sa Malaysia. Ayan. Stay tuned in guys. Thank you so much. Ayan, DJ Kikoy. Ayan, pag-share lamang po para po magkaroon po tayo ng sharer badge. Yes, pag-share. That's most important. Lahat. Yes, naka-ready na po ba lahat para... Ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Mag-type dyan ng ready. Ready. Tagsasarangon nyo. Ready. Kasi dyan. Yes, ayan. Okay, number 1 question. Para po sa inyong lahat. Para po sa lahat ng may share badge. Kung walang share badge, ay sorry po, hindi po kasama. Paano po ba magkaroon ng share badge? Ang gagawin lamang po natin ay i-click po natin itong live stream video po natin. I-click nyo po yung nasa baba, yung share. Tapos magpapakita po kung meron pong public at friends. Click nyo po yung public and then share para po magkaroon po tayo ng share badge. And mag-comment po kayo dyan. Makikita po natin na meron pong signage po na tao tapos may arrow. Yun po, ibig sabihin share badge po yon. Okay, ready na po tayo sa lahat-lahat po ng mga pakulo po natin. Ayan, manalo isa. Kahit 2 yung pagkapanalo nyo po. Try na ko. Kahit ilang beses na manalo ko na.
Yes, 1. Kahit ilang beses kayo manalo, paunahan na talaga ito, ha? Okay, number 1 question. Ready. Pay attention. Okay. Ang mapapanalunan Ano ay... na? Ano ang mapapanalunan? Sabihin mo muna. Ang mapapanalunan muna ay 100 pesos of load muna. Okay, ready? Number 1 question. Ano ang unang show dito sa Bilag Itilima Organization Incorporated na ano ang pangalan po ng show na pinakauna po dito sa ating organisasyon na kasama po ang dating 5 mga direktor. Ano po ang una? pangalan ng- Show na nakikita nyo na live Ano po ang stream. pangalan ng live streaming po Oh, may live streaming ng dati dito una sa Bilag na binuo Itilima. po ng 5 ating mga direktor dati po dito sa Bilag Itilima Worldwide Organization Incorporated. Nako, nasaan na kayo mga members ng Bilag Itilima? Wala na. Kulata kayo dyan. Go! Hala, sabot-sabot pa more. Salayusoy di Sardam. Puro salayusoy ba? Mayroon pa po yan. Nauna. Mayroon pa po nauna. Mapala kayo aminin. Sige, Maring Kikay. Kumanta ka na habang sumasagot sila. Bilig! Ay, kumanta ka na. Maring Kikay. Ay, ako ba? Ayaw mo ba? May ready ka na? Wala pa. Meron na rin. Sige. Kanta na. Ito na. Nagagagot ito talas nabot ka na din. Okay, para ka na kayo dato eh. Baby, pull some tears. It was hard through the years. I'll never give up. Never one of my dreams. And deep inside is my love still alive. Ma'am Lynn, tabi lang espeho. Nayaw-awan ka. Let's go. When I'm in love, it will be for better. I give you my heart. Forever and ever, no arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, know it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. Forever. Your heart, oh baby, I'm dying for you. Karkarasakas. Kaya mo kiko. Baby, and I try. Hey. But my baby, I cry, silent tears without fight, and I can't hold on to the freedom, and there's nothing to lose, 'cause I'm playing it cool. When I'm in love, it will be
better. I give you my heart forever and ever. No one can ever hold you more than I do. No man can ever love you, baby, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. And if I ever lose your love, if I ever lose your heart, baby, I'm dying for your love. And if I ever lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone to love and say. No arms can never hold you more than I do. No man can never love you, girl, it's true. No man can hold you more than I do. You came to me from heaven, yes, it's true. Okay. Ay na, ang putang sabot, makaalakan niya yun. Kahit kung dadya yun talagang kompleto, Ay na. Dapat po kompleto yung... Ako makaala dito, apa yan, di yung malagip. Tama, ate. Lipatan nila. Marami silang nakatama. Ay! Hindi naman sila natatamaan. Ewan ko bakit nagbabaliktad ang mga answer nyo dyan. Tanong. Okay, another song. Wala dengan damala. Hindi yan namuha. Ayaw kong ganito, mahabingin mo. Nahihirap ang puso, sinundan ka isa at nagmamakaawa. Sa inalikod ako'y napapalayo, sumisigaw ang puso, labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit nahabulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Dinggin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nangunguling lang. Paano na ako? Loading. Nyamot to. Galas. Paano na sa kami ito? Ay, so sorry. Nahihirapan ako, kahit habulin ka, kahit pilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Hindi ko makakaya, nasa isip ay lisan.
Loading. Manapindas ni Castano. Ako pa nakasumbat mo to. O pa nakatumbat. Okay, another song. Since na wala pang nakasagot. Ay nako naman, napaya di mo DJ. Okay, bibigyan ko kayo ng clue. DJ T ng narugyan ng Ming, inagaan mo. Dagito yung direktor, apo, sino nga ta? Go! Bilig damyanan siya. Okay. Musika ti Sarana yun. Kumain na siya, di pa basulan. Nararat tayo, yan langit. Sagsama ko in the best day, Manal Decker. Basta nalawa ang may-ari. Sana't na ang minuto ka. Kaya namin na pa-presidente kay worldwide. Kasama kinadmin Binadelizo at Mined na Bravo. Sumanang ka na, magkita na. Iti maminsan, manay ken kantawag ken pang kumusta na. Of course, our tag nito, mga sponsors natin ang atin no panuno teksika ay ayatin punpun wag nagkukurangan kanya tinepelati tumurang dyan ipaka bes ngayon na saan ka indang umes na basta ka diti na puno na agayan. Sagot pa more! Sagot pa! Mumulagatan nyo, bagta! Di nyo ako kabirugo! Kumain na siya, di mapasulit. Marat-rata ayan, ken langit-langit. Kapag naalawa ang nang baybayan, sana't laang muno at ka. Umanay ka, makita na, iti maminsan. Manay ken kang tawag ken pa kumusta. Uray no nang sakit, pilit nga awate. No panuno teksika ay ayate. Punpun wag nagkurkurangan ayan. Pinepelati kumura dyan ipaka. Bes ngayon na saan ka indaganes na basta ka diti na putno nga agayan. Ano nga ipateko tikas ka martirang ka puso ayat mo diyang marina diyang marikna't patekon diyang marikna't tapon kasano nga diyang kutwen di pagkukon punpun wag nagkurkurangan kanyan pinepelaki gumura dyan ipaka bes ay when
Ayan. Alright. Nakala! Ay na, mga alin ko, ayan. Ano ba yan? Bakit hindi nyo nakukuha? Hanggang ngayon, first question ko lang po yan. Sana pa inikiko, kinikikay. Baka mamaya sayaw pa kami ng sayaw dito. Hindi ko nyo pa nakuha. Nandyan lang sa screen. Sipot-sipot. Ayan. Datente screen tayo. Itangay ti screen. Sa baling screen. Ikang kay tiklog. Binigyan ko na kayo po ng clue. Bakit hindi nyo pa nakukuha? Hindi dito po yung LKK. Iba po yan. Ganon po noon. Noon nag-start po kami ng may live streaming po kami dito sa organization. Ano yung sinashoutout nila lagi na pangalan ng live streaming natin dito sa organization na live streaming na nag-video nila na ilan ba sila? Ilan ba kayo noon? Lahat? 8 yata. Ay, may dancer pa nga sa harap eh, di ba? Walo kami dati. Oh, may dancer pa yan sa harap-harap dati. Ayan. Dati, yung mga Oh. yung live streaming po namin na una po. Yung una pong live streaming, nagawin po kami nagkakilala Mga dati. lahat. Mayroon po yan, nandyan lang po sa screen natin pakihanap-hanap. At kung hindi nyo po mahanap, hindi po na namin kasalanan yun. Ayan, enjoy the night guys. Ayan, happy anniversary. Dito lang po sa ating MKK show. Ayan. Gawaan nyo ti agang sir. Bakit bilis-bilisan lang tong answer live? Marami pa tayong tatalakayin na premyo. Ayan. Kung dyan lang kayo, may isulangin din iti pakikuha nyo deta may sa premyo yung kasano kay garutatan aya ate. Nawarin na, ibabawi ka! Bilis-bilisan nyo! Okay, makisagutan man na rin sa bali nga sonata para kay aming request detay may sa itay maring jak amo na ganun. Sige lang, patukarong laktan, ay kantayang laktan. Okay. Ito na. Kuha lang ako ng tiyaan. At may saka dito'y puso. Requested by nag-request. Luz na pamati, si siya klati ko, di tapusukin, ayan. Awantin ka pang matalgin, si siya klati na pati, karing naisot mang palukmin, ay tapusukin na akin. Dahil dati mo lang ang nataungga. Ano siya ibang yaman at ay sunang nayan. Yak mabali na mamayan kasi ipapagpagkit. Sabihin may saka uy puso. Para ka na dyan nag-request. Karoon ka na kay amin. Dakarin pa niya kiti, di napulos na pamukha. Sinatulad di ko, di ka pusukin, ayan. Awantin ka pang matalgin, kasi siya pula tinapatid, karinis mang maluknin, ay di pusukin na akin, ay dati mo na
mahalin ang babayan sa sikat at yeah, naminag may saka, uy puso, kahit ko'y di mo ano siya kimangirawa, bagay sunangaya, yak mabalin ang babayan, asikat ipat naminag may saka, uy puso, naminag may saka, uy puso. Wabay ko ay. Naawa mo kayo na naawa. Oh, ikang kay tiklo ikang kay tiklo. Okay, ikang kay tiklo. Pagabsat ito ikat mano kami idi dito, walo kami idi. Tanta dito kami nga nakakadwa idi. Nga kadwa mi idi dagiti dagay kadwa mi idi toy nga nabrakel katayagan nga tao. Yes, pwede po Sir Cardinal Frederick na sumali. Alright! Go! Answer pa more! Hindi hanggang ngayon hindi po nyo pa na-answer. Alas 9:36 na po tayo. Ayan, happy anniversary sa ating MKK show. Ayan, first year anniversary po ng MKK show. Dito lang po sa Bilig Itiling Manzaranay Worldwide Organization Incorporated. Ayan. Tuloy-tuloy po tayo ang ating live show. Alas 9:36 na po ng gabi. Kabong kayo dyan. Bilis-bilisan nyo ang pagsagot, mga ka-NKK. At wala yata ako nakikita kasing mga members dyan na nag-a-answer ngayon. Kaya puro mga viewers lahat talaga ito. Pero, nanonood naman sila. Like Ma'am Mary Ann Talayo. Lahat sila, nanonood sila dati, di ba? Oh, bakit hindi nila alam? Laging sinashoutout nila, dito lang sa, lagi nilang sinasabing ganon. Dito lang sa, oh, ano ba yun? Dito lang sa, ano ba yun? Sa ano yun? Anong sinashoutout nila yun ganon kapag nag-ano sila, yung habang nag-show sila, dito lang sa, oh, ayan. Anong kadugtong nun? Merong kadugtong yun eh. Galing-galingan nyo. Ayan, isip-isip. Research dyan kung marunong kayo. Banyo Queen. Okay, another song po tayo. Hanggang hindi pa kayo naka. Para po sa inyong lahat na nagpipindot dyan. Alam ko, puro kailangan mo naman lang ganun dyan. Hindi Tagalog. Ito at kakang bitaw. At ayunay nagbait ang tao. Kakabulong kasanod ka. Sumigngit malapit na ngata. Lukot mo tayong siksikan. Kuya ay kadletrato taadwa. Di mo kadila marina.
Music United. Tarik na at dayal ka at tumawag ka. Urayan, tatawag mo siyak ko. Tatlo may katanday dahil mo. May amayat kaskuti, I love you. Sikala, labi ko. Urayan. Ala, ito nakasumpatan! Ang galing! Lumayas sila eh. Nag-respect sila. Lumayas sila. Okay, stop ko. Sige, Kikoy. Oo, kaya. Awan papay mo nakaalam. Meron na! Yun o. Ay, agdan? Meron na. Tignan mo kasi nakikita ka ba sa screen? Yan o, Billy Gitilima Balik Show. Ay, Na. Show video. Hindi ba? ayan. Sino nakakuha ang mabigitan? Si Aida Sigera. Nagbayad. Ayan, nakakulat pa lang. Aha, di kami naging makikita aming ka sa Ranay World Wild Show kung wala yung magaling. Correct. Ayan, Ayan, congratulations! congratulations to Mama Aida Segara. Bilis. Bilet Dilima Variety Show. Ang mga serbata, dapat mo una. Awan ti aman, tatay ko pa lang ako ang tadya na daw lang kasi mangkot na jaya. Answer na ni Ma'am Aida Segara. Yan. Yan nagbayad siya. Nakasalayo si mo ti bagbagayo. Ay, na, mabait na anya. Nalipatan na. Buwan, ayan, oo. Okay, Kika, give another song before you give another Okay, may kaduang question. Bagdaman ton, dahil lang tatin kantan, basta dito yung nagkuha naklatan. Ka nagpartakti oras. Ayan, gundaway yung kakabsat. Dito sa Maruno, kaya ko dito nga to Maruno. Sa, ayan. ano? Iti, dito yung, iti dati nga, dati, anya, yan ti lima nga direktor tayo. Idi. Yan ti lima nga direktor tayo, idi. Nadalas lang sino kanyada iti? Taga Taiwan. Go! Sa limang direktor natin, sino po ang taga Taiwan? 100 pesos load. Dalas! Go! Gusto ko po yung buong pangalan, Sa limang direktor po natin, sino po sa kanila ang taga Taiwan? Buong pa, ayun. Ayan, congratulations po! Stop na po! Ayan, congratulations po kaya Mama Daisy Lynn Togade. Ma'am Daisy Lynn Togade, siya po yung unang nakasagot. Ayan, Ng ano? ganun lang po kadali, Bakit may nag-number to na? Oo. Oo. Sa kanilang, ang question ko, sa kanilang limang direktor dati, sino po ang taga Taiwan? Kasabi ko. Another question. Kani Aldawon ay malug ay Ay na.
Okay, so stop na po sa pagsagot dahil may nakakuha na po. Present, kung na nagyaya na yan. Congratulations! Okay! Sa Facebook ko na lang, sa page ko na lang po ibigay yung mga number po ng lahat ng mananalo po. Harapin niyo po Estelita, Umanito, Adam, doon niyo itin yung mga number niyo po. PM nyo na lang po yung number nyo po. PM nyo na lang po yung number nyo kay Mami Estelita, Umanito, Ada Paa. Ayan yung pang Facebook account ni Mami Kikay. Okay, yun, go! Okay, number 3 question. Sino? Yan ba? Ayan, okay. Ang pangatlong question. Saan? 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 Saan kayo pa nga ko agan answer? Ayan, okay. Number 3 question. Ano? Ano po? Ano po ang ano po ang ano po? Agree ka magpanonosik ka. Okay. Sa ating pagkatapos po ng Bilag Itilima variety show, ano po ang sumunod na title ng programa natin na live streaming dito sa Bilag Itilima sa Ranay Worldwide Organization Incorporated? Go! Ulitin. Nung natapos po ang Bilag Tilima Variety Show, nag-renew po ulit ng bagong programa ang ating live streaming. Ano po ang ipinalit na title po ng ating live streaming dito sa ating organisasyon? Go! Start po tayo kay Sir Joseph Cabanilla Ragon. Ay na, 5 Monday ito yun. Ay na, pound. Go. Kita, ano talaga ka-loyal kayo mo ng B2020? Kuha tayo, ha? Magsuporta kayo kan kanahin na ito taranay, ha? Okay, sabi nyo magsasama ni Tita Isna. Nakakala kayo amin At kung kompleto. Chicago. DJ may isang nga nag-request itatay. Nanagan na tayo. Okay, ito na ko. Mama Marin. Go to my school and see. You think that is the old one? You looked in there. It wasn't even open. We're not even going yet. Bella, late ka quiet. You can listen here. Bella. You said go on April. You didn't listen. Quiet. You don't want to be quiet if this happens. Looking through everything there is, and imagine anything with me, and imagine anything the two of us can do. Through the years, you never let me down. You turned my life around. The sweetest days I found with you through the years. Never been afraid to love life. I'm so glad to say I was with you through the years. I can't remember where I used to do. Who untrusted who
I listen to before. Wake up to everything I know. Can't imagine me the time once so. But through the years it seems need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we have. Always been so good to be with you. Through the years, it's better every day. I kiss my fears away, as long as it's okay. I'll stay with you through the years. Through the years, when everything went wrong, together we went strong. I know that I belong right here with you. Through the years, I never had enough. We've always worked things out. I learned what it's about. by loving you through the years. Through the years, I never let me down. You turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, it's better every day. You kiss my fears away, as long as it's okay. I'll stay with you through the years. Aya, paragan ka Ma'am Zenny Retuta. Okay. Kaya stop na po sa pagsagot dahil may nakasagot na po sa ating pangatlong tanong. Ayan. Ang tamang sagot po ay Bilag iti talo, variety show. Ayan, congratulations po kay Ma'am Jacqueline. Ma'am Jacqueline, ikaw po yung nakaunang sumagot po ng ating pangatlong katanungan. Congratulations po sa inyo. Okay. Yes, thank you so much po. Paki-kuan lamang po yung mga nananalo po, paki-message na lang po yung number nyo. Kay Mami Kikay po, yung Facebook account niya po, Estelita o Manito Paa. Yan po yung Facebook account niya. Sino nga ba, bebe? Si Ma'am Jacqueline. Jack. Okay, another question and answer. Okay, again, number 4 question. Ano ang pinaka-favorite nating kanta ni Miss Lynn noong unang show? Go! Ano po ang pamagat ng ano po yung unang pamagat na naging favorite natin na kinakanta ni Miss Lynn? Ano kaya yon? Dali, paspasan nyo agad, sir! Ay na ako, nagbuibuya kayo ka na kami amoy rejay. Ano ang title ng kinakanta ni Miss Lynn na naging favorite namin? Lalo na ako. Sisiwit ka doon, ay na. Isa tayo
Step Camadilla, seaweed. Chemistry. Ay, nako naman, oo, yan. Ano ba yung favorite mo na kinakanta mo, Miss Lynn? Yung pinakaunang kinanta mo dito sa show natin noon? Yung kawitan ni Tatang. Ano title? Ano? Kawitan ni Tatang. Ay, so congratulations po kay Ma'am Lynn Tabilang Espejo. Apaya, Ma'am LJ Espejo, niya inobram ka na favorite mo, Data. Congratulations po kay Ma'am Lynn Tabilang Espejo. Awa na, nakalipa ni Mama LJ yan. Ang talatong nga ay ayatin ka, represented by Milay Antonio. Requested by? Milay Antonio. Okay. Ayan, kanta ka muna. Sige. Ikaw kantaan ka natin memories by your daddy, Juan Quezor. Sino ni? Okay, para po sa inyong lahat. Juan Quezor. Memories. Break muna. Isip-isip muna ha. Tapos ituloy natin. Standby lang guys. Happy anniversary MKK Show! Woo! Kawitan or Tatang. Limot lang ang Ma'am Lynn Tabilang Espejo din muna. Kapayat na nga nagkuri ni Ma'am LJ Espejo niya inobrana. Bakit kanti ko na niya sa naiwang magkayang na isang sangayan ayat tinali kagumang nga ipaay mo od nung pakaragsa ka uray awan ka mahalaglag ka dagiti nang makikita dagiti naruay na inangaw ka tungren lulwa tunggal mapanguno ka ag nanayon ngay ahiatan ka iba't pateke udno alungdungwen ka uray paino imahadayo ka emanaw ka ating nagpagada magodas manday tumibiyak ko agmay sa katoy puso uray awan ka mahalaglagip ka dagiti ladawa minang pagkikita dagiti nangway nga inangaw ta tungren lulwa tunggal mapanguno ka ag nanayon ngay ahiaten ka ipat pateke
Pistachio kay kanumaten. Ay, naka-studio mo kami. Yan, Brayo. DJK kay? Yes, ayan. Ay, naka-stop kayo. Gara kayo. Sige lang, sige. Tanong ko pa din kawitan. Uy, nagura kayo. Kawitan. Ayan. Pa? Sumarunod, habang nagpakuha ng pag. Yes, okay. Nagparoon na imipan mo na dito yung Mikael yung mga nga question tayo na tangarabiir. Okay. Anya. Iti. Rason. Anya iti rason. Iti nagkaroon iti. Nagbalin nga nagkaroon ti title nga nga ayon dahil ti programa tayo nga musika ti Sarana. Anya ti rason. Hindi nagkaroon ti musika ti Sarana. Hindi the MKK variety show. Hindi ko na nayunan iti musika ti Sarana. Anya nga ti rason. Hindi no apay na nagkaroon iti musika ti Sarana. The MKK show nga programa tayo. Anya nga ti rason iti dayjay. Baka limis din ang lapian mo. Hindi na dyan. Rason kanta. Oh. Yes. Anya, ti rason. Rason. Ala, sige. Juan, anya ti rason. Hindi nagkaroon. Okay, another song. Nanta kanta man dahil takawitan. Dito ngay mununa nga kanta kakankanan edit during our show. Isutikan kanain ko nga kankantaan. Pag gugusto mo't ada kikoy, ide. Anya nga, lalo kini Ma'am LJ ka dati mo manok, tepan na ikukwa. Iparparan. Kawitan nga rod. Okay, eto na po, kawitan ni Tatang, Ilocano song. Agpekkel kayo. Sino tilalaki ng lalaki ayawan? Sa mo tilalaki nga viewers tayo. Ay kawitan ni Joseph kat nagagay. Ang mali-mali nakaruba at dake. Aming ngaupang kamag-kamatin na. Sarigsigan at patubong tigutot na. Kay kawitan ni Joseph kat naungin. Kumarit ka kawitan ni Karuba Kamano kan Texas awang natrasan na Pagkatagalan ni Joseph Ablo-abrosan ni Joseph Ablo-ablungen ni Joseph Jai mano ka mabigatan Pagkatagalan ni Joseph Ablo-ablong ni Sir Frederick Ablo-abrosan ni Sir Tatang Tara kenig iko'y nakawitan Woo! Happy anniversary MKK Show! Yahoo!
kawitan ni Tatang ng Dito ikagay tiklo na. Ikagay tiklo na. Dito nga part idi ket blank. Hanga nagpabuyan ni Kiko dita. Apay nga tara hanga nagpabuyan dita ni Kiko. Iso nga nagbalik ang musika ti Saranay. one. Numalagip yun. Ano nagpabuti manok? Maka Domingon sa Idayjay? One. Ay na. Ako na. Ang dagang nagkabuya ide. Ay na ade. Amnya nga tatirason na apay nga na nagpabuti Kiko dita. Wow, So tatirason. nakalaga na musika ti Saranay. Ada tirason idi. Ala kayo. Napan nagsyo jay bangir kunada. Haan. Ay na. Ay, hindi ka nung naapa iting direktor. Yang ano? Congratulations, Ma'am Jonalyn Obehas. Tumpak! Tumpak! Mahal na! Wow, naman. Idig sublina. Ada DJ Kwan, ada DJ musika ti Saranay na. Ayan, so congratulations. Congratulations, Ma'am Jonalyn Obehas. Yun na jay, saan nga nairimik jay sa ranay? Ang galaw ka mo San Joseph. Asa na kayo, Mal? Nagpunto ni Kiko, ko na daputi outreach program, ko na napatan, ala kayo! Ano talaga si kayo, Marites kayo, Marites kayo amin ita, ala kayo! Ayan, congratulations kay Ma'am Jonalyn Obehas. Ayan, nagpasublog na gilaang. Okay, number 6 question. Siya sino iti kabayagan nga sponsor iti daytoy amin nga programa tayo. Kaya ko dagay gusto na pudno Ken. Talaga nga nagana. Go! Di talaga nga nagan na ate! Di talaga nga nagan na! Wala na, scam ko na ni Ma'am LJ. Marites kayo amin Marites kayo Jekos gusto na ganda no sino dayjay. Kabayagan nga sponsor tayo iti daytoy nang rugi idi adda kamin aging gara itata. Okay. Ito na po para sa iyo, Aring B. Binadilisok ano? Ana. Binadilisok ano? Madeline Cardenas Chong. Marangan ka dati Maring Dina Del Liso. When I feel Magansirak mabalin ko na. Haanan Ma'am Jules papanawa kadta. ano? Manggang ka kainiti ko pakulong tayo mo. Pamanda. Eda? Noted. Noted. Oh, not wrong. Been so far, we've strung up the moon, and we counted a Sang-sang-wan yung million maangking. My love still true. Friends
have come and gone. Some have left me alone, but I started at this world before, and they made me blue. All alone in my heart unknown, there's one thing in my life that still ring true. I count on you, count on you to be there. No questions in the air, no asking why or where, no looking back. Count on you every time. Do a smile for it mine. You'll forever be important to me, my miracle fire. If I had to just one place to spend the rest of my days, anywhere will do. Long as it's close to you. Answer pa more! Come on! Di ka na, Madeline Cardenas Jong. Ay naade. Di ka na, Ma'am Juicy Baganchen. No! Dapat ka correct spelling dapat correct spelling. Correct spelling. Yan ang dapat. Wala na po si Annabel Wanda Santolento Hall dito. Wala na po. Wrong number. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or where. No looking back. Count on you every time. Do is my worried mind. You'll forever be important to me, my miracle find. Tayo awan-awan, sir. Now, oh now, I've been troubled so far, yet I'm right back where you are. Just me and you. Now and forevermore, as the years go by, I'm beginning to see that I can count on you. Saan nga ni Estelita o Manito hanap na? Hindi po siya. Hindi po si Richard Vasquez. Hindi po siya. Tumatanggap po sila ng sponsor. Hindi po nag-i-sponsor yung dalawa na yan. Ang nag-request ng paborito niyang Count on You. Sino po siya? Oo. Hindi po si Madeline Cardenas Chong. Hindi.
Sino ba sila? Sino ba siya? Ay, anak ng nanay. Hindi pa ako! Hindi po si Rita! Ay, anak si Richard! Ay, na! Nakikinig po kayo sa amin. Lagi ko po siyang binabanggit. Yung mga sponsor po namin dito. Sino po siya? Kompleto po yung niya. Ano, consider na natin yung iyong kanina? Wrong spelling kasi yun eh. Oo, para po. Okay, guys, sabihin mo na. And then, another question. Okay! Ang pinakamatagal po na aming sponsor ay walang iba kundi sino kaya? Si Mami Bina Deliso. Ang totoong pangalan niya is Natividad Komisaryo Rilberia. Ayan, so sinabi niya kanina Nati. Yes, Nati. Kay Mami Nati Komisaryo Rilberia. Congratulations to Ma'am LJ Salatan Espejo. Ayan, yes. Hey, number 7, bebe. Ano, Miss Lynn, isingit mo yung kwan? So, yung tatlo, hindi. Hindi ko mapahatak yung picture eh. Nag-ano siya eh. Hindi ko maipakita. Mama Jules Lorente. Nami kasi kami nyo. Ya, agad. Ako nung yaya. Okay, habang bilbiro ko ni Miss Lynn dito, kantay pagap hindi papal. Okay, number 7. Puros 100 po lahat ito, ha? Gcash or load. Okay, number 7. Paunahan ulit. Kung si Mami Bina Delizo ang unang pinakamatagal ni sponsor. Sino po ang pumapangalawa? Go! Kahit nanalo na po kayo, kung gusto nyo pa rin sumali, go lang ng go. Ikade, go, another song. Hindi ko nakuha yung ano. Martirag na pusong ka na, maring Ito mali. basta tayo. Ay, bun, gaya. Okay, ito pong susunod na sonata para po sa inyong lahat. Labis na nasaktan. Malong. Request ka. Malpasaw. Tayo. Requesting pamaray. Kanayan lamang naluluto natin labis na nasaktanan. Ba't mo kasi ginalingan? Ba't mo kasi ginalingan yung labis na nasaktan? Explain sorrow and my pain. Believing that I should be together once again. Every night I pray that you come back to me. Tears keep falling down my face when you're not around.
for your love. Things that night, running out of hope. Oh, tonight, if you are alone, don't I'll get a chance. I never let you go. My heart been broken too. It's all because of you, and I don't know how I'm gonna wait. Oh, I just wait for you each and every day. And I don't know how I'm gonna wait. All I do is wait for you each and every day. Oh, I'm waiting for your love. I wanna see your smile, brighten up the day, showing you the world. I'm waiting for your love. I wanna see your smile, brighten up my day. Yes, I'm waiting for your love. So waiting for your love. Neng, Jabar Alben Cano, pati ni Jabarin. Ang-sponsor ng Jabar. Ang papa-sponsor na lang, hindi. Oh, I'm waiting for your love. I wonder where you are. Are you with another guy? Are you showing you your world? I'm waiting for your love. I wanna see your smile, brighten up my day. Yes, I'm waiting for your love. Yes, I'm waiting for your love. Okay. Alright, tuloy-tuloy po ang ating show. Dito lang sa Happy Anniversary MKK Show. Ilalabas ko na ba? Ayan. Pero hindi ko pa makita. Ay. Hindi ko mahatak Wala yung ano naman. eh. Hindi, meron nandyan. Wala Kaso ko lang naman. hindi ko mailabas. Hindi mo ilabas? Ilan Ilabas na- mo lang yan. Ilan na ba yung ano? Ilan na ba yung inano mo? Sandali ah. Gagawin ko ulit. Oh, balik one. Okay, balik sasabihin ko muna kung sino po nakakuha po ng ikapito. Ikapito yung question na natin. Ang ikapitong nanalo po. Yes, walang iba po kundi ang napagandang si Miss Lynn. Ayan, si Direk Madeline Carnas Chong. Siya po ay isa sa pinaka talagang supportive na sponsor natin. Matagal na. Since nakilala kayo. Pinakamatagal. Oo, pero yung sinabi ko kanina is yung sa lahat ng mga nag-sponsor na hindi ibig sabihin Tax ng sponsor. makasali natin dito. Hindi, tax sponsor. Pero talagang si Miss Lynn talaga yung talagang hindi kami pulos pinabayaan, ganun. Diba? Wala, yung madak mahatak sa kayo. Ayan, so congratulations po kay Ma'am Maris Joy Tricia Marisa. Congratulations! Ayan,
congratulations po sa iyo, Ma'am Maris Joy Tricia Marisa. Pakisend na lang po yung number niyo po kay ay Mami Kika, Estelita, Omanito, Hadapa. Ayan. Congratulations. Okay. At na lang nabiro ka mo, Miss Lee? At dali tingargaman ko nga, di man ngaruhan ko mahatak na may pastrot. Aga blinking. Di kamumot na gan ano. Berkata, katak. Buwan, baka kuha. Tanong walang daman na naalsak na giti picture no ano. Okay, Kikoy, habang ikas kasi na number 8 na ngayon. May naparan nyo no kay muton. La, basta mang magdakot at Wan iboses ka me. awan Okay nagor lang ka ta. na ahatagak lang day jeta no may work ko ka. Okay, Kikoy, ini alas 10 niya natin. Okay, habang nga bilbilo ka ni Miss Linda Jai, natin yung may kawalong kakapsat nga 100 pesos. Okay. Dito yung question. Pwede po sa lahat, Okay. Sa lahat po. Sa lahat po ng mga tauhan, mga tao po, mga kilala nyo po, dito sa ating organisasyon, mga miyembro, dito po, sa mga opisyal ng ating Bilang Itilima Worldwide Organization Incorporated. Sino po sa kanila ang nag-birthday noong October? Go! This October, alalahanin niyo po kung sino ang nag-birthday ng October. Yeah, habang nag-answer kayo, isagot ang Papa Jones Laurente, di may sarap nata. Ganun ka na kay amin. Itanong mo sa akin kung sino ang aking mahal. Itanong mo sa akin, sagot ko di magtatagal. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Isa lang ang damdamin, ikaw ang aking mahal. Maniwala ka sana, sa akin walang iba. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Ang nais ko sana'y iyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man, ang laging isisigaw, ikaw ang aking mahal. Okay, answer pa more. Hello, Ma'am Jones Laurente. Nais ko sana'y iyong malaman,
Sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man, ang laging ikisigaw. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal. Yes! Okay, Kikoy, mayroon na ba? Ay, kasunod. Yan, meron nang nakakuha sa ating pangwalong question. Ayan, ang sumagot po dito ay napakadami po. Pero sino yung nauna? Ang pinakaunang sumagot ay walang iba. Ayan, ulitin ko po kung ano yung question ko kanina. Ha? Sino po ang sa mga opisyal dito po sa ating organisasyon ang nag-celebrate ng kanyang birthday celebration noong October? Ang nag-celebrate po ng October po ay walang iba kundi ang inyong abang lingkod. Ayan, DJ Kikoy o Richard Vasquez Pescadores. Ayan, congratulations kay Sir Ramsey Baklig. Yan si Kasinaik. Congratulations po, Sir Ramsey Baklig. Paki-message nyo lang po yung number nyo po kay Manny Kikay. Para po sa mas madali po niyang makuha yung mga numbers nyo. Kasi kapag dito po sa ating comment section, baka po makuha niya. Hindi niya po ma-pick up lahat-lahat ng mga numbers ninyo. Ayan, so congratulations lahat-lahat po ng mga winners. Sa akin yung At dapat nagundol tao yung amin apo At sa lahat-lahat po ng hindi pa po nakakuha, ay naku, maghintay po kayo. Malay nyo po, kayo po makakuha ng aming mga malalaking premyo. Marik Mother, okay na ka? Okay ka na? Pagkata, lasa kulit. Barang mayata. May galagto nga may. Nang kumatalong sa namin, naglagto nga ta. Ang kumahakat. Lalag. Naglagto. Okay, Kikoy, another. Okay, pang-siyam na po na question. Ito. Number 9 question. Okay, sino po? Sino ang ating auditor dito sa ating organisasyon? Go! Dito sa Bilang Tilima Worldwide Organization Incorporated, meron po tayong auditor. Sino po kaya ang sino kaya ang ating auditor na opisyal dito sa ating organisasyon? Sino kaya yon? Sagot-sagot lamang po. Yan kasi present na ngayon, absent na tuloy. Lumagto mo namin. Kinatuyan. Ayan. Lady with a plan, you're living the life. It's a little package I hold in my hand. I got it together, they call me the girl who knows just what Sam do. So I stumble and fall into my wall. I'm still, I'm just another woman in love. A kid at school, a fighter of control, just out of you. That's me when I'm weak, I'm a better into it. And I can't wait to feel you touching me again. Wrong spelling is wrong po, wrong spelling is wrong. Just another woman in love.
so pardon me if I should stare, tremble like a child, waiting me to look all over your face is driving me wild. I'm just what you make me, can wait till you take me and set all my feelings free. I know that you can, so come be my man. Tonight I want to be just another woman in love, a kid of school, a fire of control, just another fool. You touch me when I'm weak, I'm a Full name po at saka po hindi po dapat wrong spelling. touching me again. With you I'm just another woman, just another woman in love. Just another woman in love, a kid of school, a fire of control, just another fool. You touch me and I wait, feel the wind, and I can wait to feel you touching me again. With you I'm just another woman, just another woman in love. Okay, Kika. Kasano, di mo maala nga, blinky-blinking mo kami ni. Ibagam latan. Ibagam latan ginagana. Right. Ore ka na i-post mo mat DJ Idin sa? Amo na i-post Kuha ko ba? pa nga na-post. Ama, nepapos. Haan? Na-post ko niya mo. Ita pa lang Ay, ngayon di- tikwa. Ita pa lang ngayon titalo tayo. Tayan na. Okay. Okay, sino po ang ating auditor dito po sa ating organization ng Bilag Tilima Worldwide Organization Incorporated? Ayan. Team muna dito tatay kwa. Team muna dito ni Mamang Marisa. Tatati ang tinsong bat na nag-wrong spelling tatay Shalene. Shalene Jane Montero. Isang nga rong gayjay, Mamang Marisa, nagkamali ka pala type mo. Ay na, kabagis ayan. Anat inogram. Ay sa ngati ang nakasungbat, katawan sa bale, no ni ma'am. Ni ma'am. Teka na to eh. Ni ma'am, hani kulit, Mina, hani kulit. Ayan. E bale ni ma'am, hani kulit, Mina, hani kulit, iti nakaalam, ma'am, balik ni Kwan. Ni, Alam ko nang gagawin ko. One. Lag, sa ukalata. Yes, ay sayang ko na ng Ma'am Aida Segara. O anong spelling gamit at tagin ko ni Mamang Marisa eh? Anong ginawa mo ka, bagis? Bakit nag-wrong spelling ka sa sagot mo? Anong ginawa mo? Kabagis. Wrong ka rin. I know! Sayang yung premyo mo at iba-iba pa. Sana makakuha ka pa ng isa pa. Okay. Okay, papakita ko po yung isa sa grand prize po natin. Ayan. Dito na lang, isoshow ko na lang dito sa ating tag nito. Sa aking phone, kasi hindi ko mahatak doon dyan sa screen dahil ewan ko, nag-blinking. I don't know what's going on. May technical problem, kakabsat. Ayan. Eto po siya. Kita nyo ba? Kita ba? 2 liters na kettle, electric kettle, ang third. Nasa pangatlo pa lang to, ha? Yung may pangalawa pang isa pa. Okay, 2 liters na kettle. Ayan. Okay, eto po. Kita nyo ba? Sa screen? Ayan. Yes. Ay, natay na. Yes. Natay na. Ayan. Ayan, guys. Kita? 2 liter na kettle
kettle. Ayan, electric kettle. 2 liters po siya. 2 liters na electric kettle. Ay, sana sino kaya makakakuha Ah, na? sino kaya makakuha nito? Ano, i-raffle mo ba yung pangalan, anak? Pero siguro doon nga mayati pa nakarapol na. Tanong tayo nga makuha. May Sa kuha kudya. may dati number 10, or kamay may san. Sabay nga marapol lagi jay grand. Okay, ang pangalawa po, ang isa pa po. Okay, sandali lang ha, para ma-excite kayo. Our second prize. Ito po yung ating, ito po yung ating second. Ayan. Rice cooker. Rice cooker na, ibang klaseng rice cooker. Ayan. Aloto na kano iti bato. I think ilang ilang parang pangkain ng mga siguro para sa isang pamilya na yan. Okay. Oo, mapalinga pangaldokin pangrabida pa yung isa ang datan. And then, Anda bang pagrabi. yung isa pa, yung last po natin yung pinaka natin. Rice dispenser is 10 kg. 10 kg ang pwedeng papasok. Rice dispenser po. Kargaan iti bagas. Pagkargaan, tibagas. Rice dispenser. Hindi ko kapasensya na. Hindi ko kasi mahatak dyan sa screen natin. Rice dispenser. Kita ba? Parang hindi kita. Rice dispenser. Puti kasi siya eh. Puti. Ayun. Ayan. Rice dispenser 10 kg. Ayan. Hindi ko mahatak kasi sa screen. Okay. Yan po yung ating mapapanalunan tonight. Sino kaya yung mga masusugid na makakuha sa ating mga tatlong grand prize natin tonight? Kaya for the last 100 pesos Lord Kikoy, go! Ayan, buong tayo nga sa kapulo tayo pa-answer tayo tatay bago tayo nga mapanirti rapol tayo tayo rapol tayo nga misling tayo talo. Yes. One more. One. Yes, ayan. Una pipintas na gito kakabsa talaga nga kabaruan. Na gito yung rice cooker. Sino mga iti rice cooker? Yeah. Sino mga yan iti pagpapudutan ti ganom? Yeah. Siya. Sino iti mga yan iti rice dispenser? Nagkat pa tayo. Opo, ay alay po namin sa inyo dyan. Kaya pag-yamimanan tayo ni Miss Lynn nga adatang isuna iti kin kapanunutan na kita. Tatlo lang ang tayo maparagsak na kayo aming kakabsat. Iso nga pag-yamimanan ni unay-unay titunggal may sa kada tayo. Nga adato itata nga mang support-supporta iti dahil nga programa tayo. Yes. Ayan, okay, ready na po sila. Ayan, kahit ko Galing po yan sa amin na tatlo na MKK. Galing po yan sa pagmamahal po namin sa inyo. Galing po sa amin yan tatlo na kay DJ Kikoy, kay DJ Kikay, at galing po sa akin. Ayan, kami pong tatlo. Yes, kasi pamed garod nga buno mang pa-question tayo pa iti may isa. Ay kahit ay social yawit na to ng Angel Bird. Kaya po ni Sir Kikoy. Ala ka ro, iparapal kong to ni Kikoy na madamdamaw. 2 nights! Sakto, di mang bayad. Tapo, mangibos iti si Dayo. 2 nights. 2 nights di Bagyo ni Kikoy. 2 nights di Bagyo. Sino di ka date nanto? Okay. Sige, irapal kong to date. Okay, dito question. Dito may nagkisa nga po mo. Dito pa alsong bata nyo pa lang 100 pesos load or Gcash po ito bago po tayo mapanirti rapol. Okay, number 10. Ito po yung question po natin. Kung ano po ang pangalan ng unahan na po to ano po ang pangalan ng negosyo ni Miss Lynn? Ano po yung title ng kanyang negosyo ni Miss Lynn na palagi kong sinasabi? Go! Washing machine ti kayat ko. Ikaw, ikurana aday.
happy yan gabi-gabi kapag MWF. Click. Delikado na pagpipilang-pilangan daksa na. Kay Marimade. Okay, wait lang po. I would like to announce habang nag-ano siya, pero dapat pakinggan nyo lang din itong sasabihin ko, ha? Kahit nandyan kayo, Correct spelling mo, na nagpipindot, kailangan pakinggan nyo. Ay, pagkatapos na yan. Sige. Pagkatapos niya, answeran nyo muna yan. Adang ko isapit ko nga i-announce. Ayan, stop na po. Ay, ang bilis naman. Iisa na muna ako. Sige lang. Ano ang sino ang nakakuha, Miss Lynn? Alin? Sino ba nakakuha? Ano nakita ibang latan? Ay! Lala! Nikawitan! Congratulations kay Ma'am LJ Espero! Ayan, Madesa Congratulations po, Ma'am LJ Express. again. Oh, pangalawa, Ang galing. Okay. Ayan, yes, inuulit po namin yung lalong-lalo na po dyan sa Malaysia. Kung gusto nyo pong magpadala po ng inyong pera, gusto nyo pong magpadala ng inyong mga bayarin dito sa Pilipinas, hanapin nyo lamang po, mag-online banking na po kayo gamit po ang Madisa Express na pinamumunuan po ng ating director, Dr. Direk Madi Carinas Chong dyan po sa Malaysia. Ayan, subok at tiwala po at garantiyang talagang mapapadala po ang inyong mga padala sa pamamagitan po ng online banking ng Madisa Express. Ayan, guys, makinig. I would like to announce one of our golden viewers of our MKK. Ang pinakauna-una na viewers natin. Certificate of Appreciation goes to Tan-taran-tan-tan. Kikoy, asa na yung sounds mo dyan? Okay, Certificate of Appreciation goes to Ma'am Aidas Vergara, Iti Pangasinan. Ayan. Certificate of Appreciation to Ma'am Aidas Vergara in grateful recognition of sincere appreciation of annual support and for sharing in effort, time, and resources is given on the 21st of March 2022. Ayan. Ang certificate po na ito ay manggagaling po dito sa Malaysia pero i-email ko kay DJ Kiko at DJ Kikay and to be printed out in Philippines. Ayan. Congratulations, Ma'am Aida Sigera, our golden viewers of MKK Show. Ayan. Congratulations. Mayroon pa pong isa, pero parang wala siya dito. Akala ko ba Kiko is ano yung pili mo? Nasaan na? Nasaan na ang pangako? Ba't wala? So, walang load. Maybe I'm going to give a 3 certificate. Let's try and see. Okay, go. Okay. Yung susunod po natin tag nito. Okay, ang isusunod na po natin yung kettle po. DJ Kikoy, take over. Okay, bubunutin na po natin ang ating mga pinaka-main prizes po natin. Ano kaya, sino kaya Okay. ang mananalo Yes, huwag dito? naman po ang mag-alala kasi lahat-lahat po ng mga nagme-message, lahat-lahat ng nanonood. Simulat sa poll, nagsusulat na po ako ng inyong mga pangalan. Nagsusulat na po ako ng inyong ng mga nakikita kong pangalan dito. Lahat-lahat po kayo. Wala naman siguro akong nakalimutan isulat dito. Kasi lahat-lahat kanina habang nagpapa-question, habang kumakanta yung mga kasama ko, sinusulat ko po yung mga pangalan po ninyo. I hope na yung mga nanonood ngayong gabi ay nandyan po sila na nakatutok dahil bibigyan Yes. po natin sila ng hanggang 10. Kung sakali naman po na wala po sila dyan,
bubunot ulit po tayo para po mabigyan ng chance lahat-lahat po. Okay? Yes. So, nandito po ang lahat-lahat po ng inyong mga pangalan. Inilagay ko na po dito sa aking anong tawag dito? Yung lalagyan na ng baso. Tray? Oh, glass tray. Ayan. Yes, basta. Last mo. Oh. Marami kong sinulat dito kasama lahat kayo, pati kanina yung kahit mga nag-comment lang na pagbit lang ang atin surat ko. Anya 5 counts lang. Anten latan tapno pa man ta awanti pa kababasulan mi. Ayan. Kabaka kami nung naladang DJ Quada DJ panagkwada message da. Wow. Okay, bubunutin na po namin ang aming unang mabubunot ay tatanggap 2 po. liters of kettle. Ayan. Kung Ay, sino pa mga kettle. ba? 82 liters of kettle, electric kettle. Ayan, sino ka dito mga ba? Kita nga rabi. Ah. Ano ba talaga mismo 5 cups lang? 5 cups lang ba? Okay na 'yon? Ha? Or 10? Alin? 5 cups or 10? Ikaw. Hindi, 10 na lang. Kasi nakakaya naman. Manong 11 ka sa Okay. nagdagdag ka pa ng isa. Okay, nandito na po. Sino kaya po ang unang nabunot? Sana nandyan ka pa. Ayan, titignan ko na po kung sino po ang nandito. Ay nako, congratulations po kay Ma'am Melay Antonio. Ayan, congratulations kay Ma'am Melay Antonio. Bigyan po namin kayo. Kung wala ka po dyan, Count. Dalawa, Ma'am Melay Antonio. 3. 4. 5. Ma'am Melay Antonio. 6. Ay, awanen, aday. 7. 8. 9. Ate. Wala na! Ma'am Melay Antonio and Sanga pulo! Sorry! Bakya! Sayang naman. Ay naku, wala na si Ma'am Melay Antonio. Yan kasi sa kakalabas-labas nyo, yan dyan Ayan. nangyayari yan. Okay, pupulot tayo ng iba. Okay, sino kaya? Ang aking nabunot ay walang iba kundi ito, nandyan ulit. Dardar sa bilang 1. Overtime tayo Overtime tayo Okay, ay not. Sino detoy? Congratulations po, Ma'am Lorinel Pidot. 1. 2. Mama Lorinel Pidot. 3. 4. 5. 6. Wala na. Bokya! Siyam. Bokya! 10. Ay, bokya. Kwang. Bokya! Naman, dapat po nandyan kayo, Sorry po. Dapat nandyan po kayo. Okay, ito na. Sana nandito ka. Ayan, nandito po ang aking nabunot ulit. Ayan, titignan ko kung sino po ito. Ay, nako. Congratulations po kay Ma'am Jacqueline. Jacqueline. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Ma'am Jacqueline. Ay na, di ngayon nagsasayang. 9. And 10. Ay nako,
nako naman, sayang. Apay, di kayo mangagpara. Jonalyn Obejas mo Terimwara. Ay na, napantima. Ano? Ay, nako. Ay na, sino nga tayo? Dahil yung nagtuti mabunot ko man. Okay, datoy. Okay, nabunot na ulit ako. Ayan, pang-apat na po to. Kung wala pa dito, iuuwi na namin. Ayan, ay nako naman. Okay. Ay na, congratulations po kay Ma'am Freda Pelin Resurrection Ibos. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Wow. Siyam. Bokya manen. Guys, sorry po. Ma'am Freda Pelin Resurrection Ibos. Ay na, sorry. Naturog dan. Kunana. Siguro kita wala makakaisbo na agur oray tayo ang presentan o mo. Awala ta. Okay, bubunot po ako ng iba ulit. Nagkita kibarang ng dapat dito nagkita makasungbat dito yun aya. Lagi man ang present si Gida ay not at that tama mga wonder. Ayan, nasan po si Mama Agnes Valdobi Basuel. Ma'am Agnes Valdobi Basuel. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. Sampo. Ay, bukya manin ading. Ay na, ading na tatirigan na tisura po gamit amin. Okay, dato nga ro dahil kakapsat. Sabi ka kumatagat ka Ay na, po, sino ka nga taya? Dati ba Kebak. Naladaw ka ma'am, naladaw ka ma'am Agnes Baldobi. Naladaw po kayo. Kabilangan kan Ma'am Agnes. Ay na, awan sa mamuten. Congratulations! 2. Adan? Oh, ayan. Ayan, so, datan sa likwa. Kita nyo man, late ba isuna? Late ba ni Ma'am Agnes? Sino ka din? At datan ni Ma'am Agnes eh. Adan. Oh, ayan. So, okay, si Ma'am Agnes Baldobi Basuel. Tagasan po kayo, Ma'am Agnes? Yan, congratulations po. Ay, saan nga late ka, no? Okay, congratulations po kay Ma'am Agnes Baldobi Basuel. From tagasaan po kayo, ma'am? At pakibigay na lang po yung contact number po kay Mami Kikay, para po makwan po yung pagpapadalahan po yung kwan. Kung nag-present natin Oo, kasi dito pag monitor ako na udi dito gamit Kamaring Made. Nakita mo? Nakita ka ng present. Manda. Late ba siya? Ano? Ewan ko. Umihi ako eh. Nakita ka lang ng present. Ano late? Na-late? Ayan. Hindi, kumlatan. So, nangarodon tinangabak iti. Yes, Ma'am Agnes, paki-message mo na lang po yung number mo po. Taga saan po kayo or di kayo message mo na lang po kay Mami Kikay po yung number mo po at saka
Yung from Bado, Ilocos Norte. Ma'am Agnes, sapagkat kumata ka na yung kagbuy-buyan to dito yung programa tayo. Makita na ka to, ma'am. Ayan, di oras di programa tayo, ma'am. MWF 8 to 11 po ng gabi. Monday, Wednesday, and Friday po. Da kami dyan pa nakauli na dagitin monitor tayo. Kakanupay lang tayo naka-present. Oo. Hanta kami dito tatay kami dito kami yan ti monitor ko nalpas kanya kung nagbilbilang na kontaktan dahil ti monitor ko bilbilang akpay lang gamin dito yung ti parte na dito iso nga call tayo ni Jay Latanda kasi dito yung monitor ko kat naladaw dito yung monitor ko. Okay? So si Mama Agnes Baldovi Baswell. Yes. Taga saan daw siya? Taga Badok daw. From Ilocos Badok, Ilocos Norte. And congratulations po. Oh. Amin nga po. Hindi, Paway pala yung, Paway yata. Yung dating naman. Okay? Okay, singit po natin. Certificate of Appreciation is awarded to one of our sponsor, our top sponsor, kay Admin Bina Galizo. Ito yung award for grateful recognition and sincere appreciation for her valuable support, unselfish sharing and effort, time and resources. Will be given the date dated of March 21, 2022. Signed by DJ Kikoy, signed by DJ Kikay and Miss Lynn. Ayan. Congratulations! Yes. Next! Certificate of Appreciation. Dapat mamakamlakit di kakabsat, ikote lang kasi anniversary naman natin para po wala naman na kwan. Next Certificate of Appreciation is awarded to Admin Edna Bravo, Dinoy Malaysia, for grateful recognition and sincere and appreciation for her valuable support, unselfish sharing and effort, time and resources. Will be given on March 21, 2022. Signed by Direct Marie Cardenas Chong and DJ Kikoy and DJ Kikay. Ayan. May reprint po lahat yan sa Pilipinas at kukunin nyo na lang po kay DJ Kikoy at DJ Kikay. Certificate of Appreciation is awarded to Ma'am Jules Laurente from MKK Show. Ayan. With grateful recognition and sincere appreciation for her valuable support, unselfish sharing and effort, time and resources. Given on this day, March 21, 2022. Signed by DJ Kikoy, DJ Kikay, and Direct Lynn Cardenas. Ayan. Alam niyo po kasi matagal na po kasi silang sumusuporta. Kaya ito, ina-appreciate din namin po yung mga ibinibigay nila sa amin sa show, sa efforts nila na nandito sila lagi na nakaantabay sa amin. Kaya maraming nagpapasalamat kami taos-puso. Ma'am Agnes, i-message mo po si Mami Estelita Umanito Hadapaa. Hanapin niyo po yung Facebook account niya, ma'am. Ayan. Estelita, Ma'am Agnes, Estelita Umanito Hadapaa. Doon nyo po ibagay yung number nyo po at mag-usap po tayo. Yes. Ipiprint na lang po sa Pilipinas. Gagawin po dito, doon na lang sa Pilipinas gagawin. Diyan na lang, ganyan lang i-print. Okay? Okay, go second! Okay, let's move on to the second rice cooker. Yung pinakita ko kanina, rice cooker, DJ Kikoy. Meron po sana po tayong sanang idadagdag sana na rice cooker. Sino daw ang paglutuan ng rice cooker dita? Manay iti mano detoy sa mano ti may pisok detoy, mano kilos? nga. Wala naman nagkita manalay. Baka ka manay iti talo nga kaban. Madi. Ay
nako. Ayan, rice cooker po. Sino po kaya ang maswerteng mabubunot ulit? Ayan, siya, kunayalatan. Sino po ang maswerteng makakakuha ng ating pangalawang grand prize? Ay naku naman, sana nandito ka. Ang unang, baka isang dagijahan na magluto ti rice cooker, baka isang urod yun dito rice cooker. Hindi, maganda kasi ito. Maganda tong rice cooker na to. Iba. Iba yung... Okay, ang aking nabunot ay walang iba kundi si Ma'am Florence Etrata de Sales. Ay! Congratulations po! Uyang! Ayan po! Karubak data! Isa! Uyang! Dalawa! Tatlo! Apat! Lima! Florence! Ayan mo! Anim! Pito! Walo! Siyam! Sampo! Sorry po, bukyan na po! Ayan, pag-ikon mo, pag-check mo, kung nga po, kung kwan, medyo na daw ayan, congratulations po kay Mama Florence. Ay, hindi, wala, bukyan naman siya eh. Bukya ba? Ayan. Oo, bukyan na siya. Wala na siya dyan. Ay, wala Sayang na. naman. Ala, sayang. Nandiyan ba siya? Nandiyan ba siya? Taga Malaysia? Hindi! Karubak damanang Marisa! Karubak di Pilipinas! Ay, sayang naman. Di Santiago. Ayan, okay, wala na daw po si Mama, si Ma'am Etrata. Ano siya? Okay. 1.2 liters. Suitable for 3 persons. 1.2 Ayan. liters daw. Meron siyang, Okay. meron siyang steamer. Ayan. Ay, na-social mo dahil tanga rice cooker si Kadapi steamer na. Yeah. Can cook porridge. Okay, magbono tayo sa baling. Wala, sayang. Sayang mo. Okay, natuloy nga kapsat. Dito may isang inak binunot. Ay na, sabi ko matanda ka dito. Okay. Congratulations to Sir Tabs Tabrilla Hamon. Sir Pabs! Tabrilla Hamon. Congratulations po, Sir Pabs Tabrilla Hamon. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Sir Pabs. Pito. Kabagay! Gusto ko kong tawagan dahil Siya. naka-on show tayo. 9.5. 10. I am present. Kuna congratulations po, Sir Pabs Tabrilla Hamon. Anong gusto mo, Sir Pabs? Kulay green, kulay pink, kulay brown, kulay red? Or kulay green grass? Pipilian pa Green! Yan, yung pinakitawagan niya, yung dark green. Maganda. Anong gusto mong kulay, sir? Kulay red, green, kulay pink, kulay brown, red, o green grass? Anong gusto mo, sir? Present. Oo nga, present nga. Yung kulay ng tinatanong ko sa'yo. Tama na yung present mo dyan. Nakita na namin. Ay na, adeng, aya, kabsat. Wow. Uston, the present mo, uston. Damdamagat king ka, sir, maminsan pa. Anak kayat mo. Kulay green, Tagasan si pink, Sir Pabs. brown, Tagasan si red, Sir Pabs. green grass. Red BBM ka no. Red. Nang iba ka? Red ka niya? Red? Tignan mo. Red ka na? Kasi nalabaladlado ang minilikwang na talagang mo din na. Rainbow color, madam. Ay na, rainbow color. Ano ang rainbow? Pink na lang. Ay, hindi kami piklawan. Sir Pabs, pink na lang po. O, pink. Ay, dapat irigaluan na dahil ito. Ay, Ay, siyempre, lalabs naman. Si Kama. Sige. Ayan, congratulations po kay Sir Pabs Ito Tabrilla po, sir, Hamon. ha?
Edmond today? Paki-message naman po yung number mo po kay Mami Estelita Well. Umanito Hadapaan. Itid mo to DJ po, sir. DJ, address mo. Tai Kwakto. Siyak to ti makamong mga kasta. Papadala po namin yan. Padala namin dyan. Lahat po ng mga nakuha po ng mga grand prizes po, pwede pag nakuha nyo na po yan, mag-picture po kayo, tapos isend nyo po Pag nakuha nyo na po, picture. Kung ano Tagalaon yun. Taga ano? Badok Metan. Bagong Ilocos Norte. Ay, apon, kayo taga kayo nga taga Badok. Ang amoy ni Danlanggaman. My previous BFF. Ayan, ay, regalo kin bakit ko, ma'am. Regalo mo ni baga mo. Ayan, baga mo, ang girlfriend mo. Ano susto ka baga mo? Sa katipod mo, Sir Pax. Ana, agsingit tayo ti ko ti pakulupay wano ipantay dati yan. Ang overtime naka-overtime mo pala. din. Lasa Tuwan. dati yan? Ilas tayo? Ikwatan to ti kwan, mangtagtan to ti kwadagi mangtagamin ni ma'am nanti Jules iti 500. What do you think? Kay kwa mo na, hindi 500 na kay kwa mo 250 Rapon latan? 250 tapno makakuha dalata. Yun. Standby lang kayo. Dapat lang Meron pa kayong chance po, yung mga hindi pa po nabunot dyan. Ayan, okay ma'am, thank you so much po, generous po sponsors to MKK family. God bless you all po. Thank you so much, Sir Pabs Tabrilla. Thank you so much, Kalita namin nga Pabs. tumamantay hindi dito nga programa tayo. Sabay Thank ko you so matanda ka much. natabda nga nakataraba yung renohan nga anniversary. Okay? Yes, Ay, of course. Kisay! Di ka no, Ma'am Agnes Baldubi Busel, kat adadji ka no, Kuwait. One ma'am, basta i-message mo po si Ma'am Estelita Umanito Hadapaa. Ibigay nyo po yung mga information po para po doon na lang po may papadala ang inyong mga napanalunan. Ayan. Okay. Ano na yung sumarunong nga kwa tayo data, Miss Lynn? Dagi may isa? 10 kg. 10 kg rice storage box. Malaki na yun. Kasi 10 10 kilos kilo yun po yung may ilalagay na rice dispenser. 10 kg. po. Rice storage Okay. box. Insect proof, moisture proof, sealed rice dispenser. Ayan. Ay na, okay. Okay, dito nga ro dito nakabunutan manin. Stay tuned pa lang po. Congratulations! Sino nga tayo dito mabunot ko manin? Swerte! Di tagapu ay badok! Badok din ang swerte. Badok man Ay, nangabakan dyan mo no datoy pa lang dyan makita na ganan. Congratulations ko, Ma'am Angel Bert. Apresyo, madanay apresyo. Ayan, Ma'am Angel Bert, madanay apresyo. Ikaw po yung nakakuha. Bibilangan po namin kayo isa. Ako, Ma'am Angel Dalawa. Awan isuna na nagibangir. Apat. Awan naman ni Miss po. Lima. Ma'am Awalan! Angel Bert, Ikaw! Wala! Siyam! Sa kapuno! Bukya! Ayan, thank you so much po kay ni Ma'am Angel Bert. Ni Ma'am Angel Bert kita solid mo datang bibuel at tama din yung programa tayo. Sulit Thank you so data much po. amin nga live show sulit isuna. At da amin isuna. Yes, of Makikita course. rumor amin intente. Ni Engelbert is sharing this live show. Ni the Gemanon. Engelbert is the Gemanon. Dati tao ko. Yes. Ma'am Agnes Baldo Bibaswell no baka kayo tumatag member ma'am iti saranay ma'am napintas dito yung ma'am nga kuha tayo. Lalalo kanya yung mga OFW napintas dito yung kakabsat mangtulong ka na tayo iti pampamilya tayo. Yes, congratulations po Ma'am Angel Bert. Thank you so much. Yes, congratulations Ma'am Engelbert. Okay. Kung tayo DJ 250, bale dalawang 250. Yes, dalawang Ito po ay 250. sponsored by Auntie Jules Laurente. Okay? Thank you Sino so nga much natin si kay Duwa na Admin nagasa Jules. sa mabunot?
Okay. Okay, nandito na po. Stay tuned in pa lang po kayo, 200. Congratulations! Ada ka pa ingatan, nakaturog ka, nabartit ka ngatan, Sir Ramsey Bakling! Sir Ramsey! Nakarimpay! Ay, rumor ka! Ay na, ang dakay ikat. Sir Ramsey Bakling, dalawa! 250 pesos, Sir Ramsey Bakling. Tatlo! Apat! Lima! Ay, present! Ayan, congratulations, Sir Ramsey! Ay, naginunggon sa ni Ma'am Rowena Bakling. Agreeing ka, nangabak ka, kunana. Maswerte nga talaga ni Sir Ramsey Tirapol. Nangabak man ini. Oh, congratulations, Sir Ramsey. Ang ka nga nakainom nga tatatang Arabia. Ay, na. Insigida. Insigida. Ayan, thank you so much kay Ate Jules Laurente, okay? May salaangan kakapsat. Sino nga tayo ito'y maudi? Mabalintay lang tanga layunan. Pa, ino kaya't dapay. Para ka nung pala extension. Langit ang tayo man. Okay, dagto yan. Dagto'y 250 pesos. Yes. Okay, happy na yung oras mo. Kapsat Santang, happy watching. Okay, dito yung dito may sapeng na 250 pesos. Ay na, ni Ma'am Tamayo Vicky. Congratulations! Awanan! May isa! Isa! Dua! Dalawa! Tatlo! Tatlo! Apat! Lima! Anim! Anim! Pito! Walo! Siyam! Sampo! Ay na, sorry po, Bokya! Ay na, awang manan. Awan, Bokya manen. Yes! Okay, Ayan. dapat gundawan yung ako. Na-reserve ko na po lahat yung panalunan nyo. Okay, sinopay nga tayo na ito. Inabunot manen. Okay, dati manen. Okay, sino dati manen? Apo, dati May kalunga 250 datan. Tuwan, pangalawang 250. Okay. Congratulations to Ma'am Sofia Rebolio Rualizo. Awanan! May isa! Ma'am Sofia Rebolio Rualizo. Isa. Dua! Dalawa. Lima! Sangapulo! Bukya! Sofia Rebolio Rualizo. Hoping ka na dito adeng. Wow, ayan, congratulations ko kay Mama Sofia Rebolio Rualizo. 200. Atak laan, gamot ako damot kakaasi damot dagani daduma. Ado pala tinggam nung ako ya, nga dagta, nga kwa. Atupay. Okay, kasi di ba may amne talo nga 150, taga 150. Ta sige. Ayun lang ta. Sige, diba? Tatlo di damot ka kakaas. No, sino lang kinagdaman, no, kita ang taman, no, sino tidagta nga nakatutok nga talaga. Agbamag, sila kita nga matayo, ha. Okay, dapat ito, italokan no 150. Talo nga 150, lima? Nakulbot ka, ma'am, hindi espehaw. Apay, Diyos ko, diyan mo ganano ka. Congratulations! To! Ada ka pa'y kadi! Pulbot ka to Sir! Si Detoy, ma'am pala, ma'am. Ma'am Jonalyn Antonio Castro! Jonalyn Isa. Antonio Castro, page. Dalawa! Tatlo! Apat! Lima! Anim! Pito! Walaw! Siyam! Sampaw! Ayan, Bokya! Ay na, sino ka talaga ito yun? Awampay! La, sige. Oh, ay na! Okay, Umaykan, gasat. may kat 150. Ayan Bingo. present ka na ni Mama Jonalyn
kamutan ading ko. Jonalyn Ayan. Antonio Apay nga Castro, mi. you're Ada. Kaday suna ang buk yung kwan. Bukya. Katay pala ka bukya. Late. Ice. Biper. Kasi yung iba kanina late. Oh, bakit ba na? Baka mamamaya, ano? Like ka Okay, na. next. Congratulations po kay Ma'am Honey Kulit Mina Honey Kulit. You're welcome, Ma'am Supia Rebulyo Realizo. Ma'am Honey Kulit. Press honey kulit, Mina. Ayan mo. 1, 5. 1, 2, 3, 4, Awan. Five. Press honey kulit, 6, Mina. 7, 8, 9, and Ma'am Honey Kulit, 10. Awan ka. Awansa niya. Awan. Madlaw mo lang tanong. Nagdayang ako. Present. Present, bagay, present. Present po. Nakaabot ka nun ni Kwan, nakaabot ka nun ni Ma'am Jonalyn. Awan na kinumanood yan na labas na nakita nga timare nga nga kwan. Nga komentan sala naka-present. Kasano nga eh. ano? Oo. Ang araw din ang alam na ikwaso na? Mano na yan? Duwan. Huwag kuma. Awampay. Yung tawag Ano ko ni Ma'am Honey Kulit na alam eh. Nala na yung kwan. Presani ko liton. Nala na gimaysan. O kanina pa daw nagpa-present. Sino ni? Kanina pa daw siya nagpa-present si Janeline Antonio. Annalyn. Oo. Naudiser ko na naman. Itay pa ilan nakapresent ko na ni Ma'am Lynn. Ano ba talaga? Ano ba talaga? Kasi dito namin yung monitor ko ka Malay. mag-break gamit na monitor ko eh. Ha, no rin siya mo. Tatepe lang. Ayan, ipatalatan, ipabortay lang tandap no awan itiriri. Okay, duwada ang karutan nga 115. Ayan, so congratulations po kay Ako na mo ni Ma'am Seni niya. Kinagpaiso na late suna. Ako na naman. Namo. Sino? Oh. Nakapag-present po si Jonalyn Sis, kunana. O, sige na. Ikomlatan. Okay. Oo. Duwada. Si Ma'am Jonalyn, sinusulat mo Mami Kikay? Yes, Jonalyn Antonio Castro, Honey Kulit Mina. And the nga 150. What? Okay. Wala, alang ang mga kulit ko niya, alas 11 dyan. Apo niya tayo maging ganat alas 12. Sakay man. May sapay niya, may sapay. What? Kapay. Oo, may sapay. Randa ma tumawar na pa eh. Alas 12. Okay, number 3. Agawid pa ni Kiko. Hindi Okay, pala natuloy. yun pa. Adap mapagdapay Oh, di ko natuloy, nabigat. BIR. Ay na po. No problem. Congratulations po kay ay taga San Vicente na ito'y. Kung ano mo maano na detoy. Zenny Rosales Retuta Aboy. 150. Ay na. Anya ngay nga ro. Ay. So congratulations po kay Mama Zenny Rosales Retuta Aboy. Iti San Vicente, Ilocos Sur. Thank you so much Congratulations po po. sa inyong lahat na nanalo. Ayan, ngayon lang naging 16. Ayan. Napanan nyo. Ay na. Dala Ako. na present Napagaging ka. batang snowbar. Snowball talaga. Snowbar talaga.
Ayahan nga nagkuri na mamlinta bilang at ang samot na yalat na tigo 100 answer. At amo may saan na ni Ma'am Lynn Tabilang at ang gato. Wow. Order tabi lang kay ni Eljensa, duwan sa. Kuna no na ipigkat na gankon kuna ni Ma'am Sene. Okay, yes. Ganyaman kami kakabsat amin apo nga mga subsubaybay ti daytong programa mi. Ulitin mi kakabsat sa amin at kumatang kumada ito. Ti maudi nga panagbuya yung amin. Tataw awisin kay latamat nga agbuya kayo ti every Monday, Wednesday, and Friday. Iti oras di alas 8 aging gana ti alas 11 kakabsat. Nagyamyaman kami amin. Nagita aming sponsor, nagiti directors tayo, ti dayto yung organisasyon tayo. Kaya amin kanya yung awan iti labas na. Thank you so much po. Yan, pag yung manamod ni Direct Juicy Bagayin Chen, o reynohan nga nakasupport nga kanayin ito show, ayan, agyan yaman kami nga duwa, kaya dito MKK show nga, MWF nga kanayon nga dagta nga mga ibang banda iti bilag iti 5 sa Ranay Worldwide Organization Incorporated. Anya Malas isa, malas. Nakita ng spelling pala gamin mo, Anya mama. ka bagis ka sa numaron ay balas mit tawid. Hana, nakilimbigay ka kailangan babaamon. Dahil na ako. Tapos ako makaruba tayo alinudam ko ma. Dinaalan ako ma. Ay na sayang. Awan mabalin. MKKs. Ayan. Congratulations po sa inyong lahat. We love you all, guys. Sabay ko matagda kay latagda nga nakaantabay. Dito show tayo. Yes, thank you so much po sa lahat-lahat po ng mga nanonood. Yes. Sa mga nanonood, sa mga viewers, new viewers dyan, ayan, manood lang po kayo. MWF yan, lagi po rin po kaming may pakulo. Ayan, maraming salamat. Bye-bye. Good night, everyone! Congratulations to 3 of us! Happy first anniversary! MKK Show! Ayan. Happy birthday. More years to celebrate! Ayan, just go. Okay, itinagan iti bilang iti 5 sa Ranay Worldwide Organization! Good night, everyone! And salamastra!